Magandang araw o gabi sa mga tagapakinig mo, sir. Nais ko po sanang ibahagi ang aking karanasan na hindi ko makakalimutan. Maaari na ito ay hindi ka panipaniwala sa iba. Ngunit totoong naranasan namin ng aking mga kapatid. Itago na lamang po ninyo ako sa pangalang Laura. Tobong Romblon ang mga magulang ko. Subalit dito na kami ipinanganak at nagkaisip sa Caloocan. Lumaki po ako sa masikip at magulong puok kung saan ang mga bahay ay dikit-dikit. Ang mga bahay ay may mga silong na laging basa at pusali ang ilalim. Miserable po kung tutuusin, pero ito ang namulatan kong paraiso. Tendera lang ng kakanin si nanay noon, sir. Humahango siya ng paninda sa kanyang kumare. At si tatay naman ay namamasada mula umaga hanggang alas 10 ng gabi. Umuuwi lang siya sa tanghali para kumain dahil mas tipid umano iyon kaysa sa karinderya. Kahit tuyo o tinapa lang ang ulam namin minsan ay sapat na. Ganoon pa man, ay nakakapag-aral kaming tatlong magkakapatid sa kabila ng kahirapan. Ang sabi ng nanay ko noon, habang hindi pa sapat ang haba ng kumot, ay matutong mamaloktot. Ipinapaalala niya palagi na hindi naman umano habang buhay kaming maghihirap kung kami ay magsisikap. Hindi raw masama ang ipinanganak na mahirap. Ang masama ay ang mamamatay na hindi mo nagawang iaangat ang sarili sa kinamulatang kahirapan kahit kaunti. Gayong ipinanganak naman daw kaming kumpleto ang lahat sa katawan para magamit ito sa trabaho. Kaya kahit mahirap kami ay kontento kami noon at masaya dahil alam naming may bukas na maganda kapag nagsipag at nagsikap kami. Ngunit ang lahat ng kaligayahan ay maagang naputol. Taong 1981, nang bawian ng buhay si nanay dahil sa sakit sa baga. 2 taon lang ang lumipas ay sumunod si tatay. Na-hold up siya at nasaksak sa kanto ng pauwi na siya sa amin. Kaya naging mahirap sa amin lalo ang buhay. Hindi naman namin noon kilala ang mga kamag-anak namin sa Romblon dahil hindi pa namin sila nakikita. Ang tanging alam lamang namin, si nanay ay ulila na at halos walang malapit na kamag-anak. Si tatay naman ay anak ng kanyang ama sa unang asawa. Naging lihim ang relasyon nila nanay at tatay sapagkat tutol ang ama niya kay nanay dahil sa agwat ng edad nila. 19 lang daw kasi si tatay noon, samantalang 25 naman si nanay. Ngunit nang mag-asawa uli ang kanyang ama at iniuwi sa kanila ay hindi umano ito nagustuhan ng aking ama. Dahilan upang lumaya siya sa puder ni lolo at nakipagtanan kay nanay. Lumuwa sila sa Maynila at nakituloy muna sila sa kakilala nilang kababaryo hanggang sa makahanap ng trabaho si tatay sa Caloocan. At dito nga ay naninirahan sila. Kahit mga bata pa ay pinilit naming maging matatag sa harap ng pagsubok. Tumigil kami sa pag-aaral para magbanat ng buto upang makakain. Si ate na ang humango sa kumari ni nanay ng paninda habang si kuya ay nagkargador sa palengke. Ako naman po ang tagaluglog ng mga tanggap na labada ng ate ko habang nagtitinda po siya. Mahirap po, sir, ang mabuhay ng walang mga magulang sa tulad naming mga menor de edad pa lang. 14 anyos pa lamang si ate Lolit ko noon. Si Kuya Melencio ay 12 anyos at ako ay 10 taong gulang. Kaya sinubukan ng ate ko na sulatan ang address sa isang sulat kay tatay noon ng pinsang taga Romblon at ipinaalam ang aming kalagayan dahil wala na ang aming mga magulang. Mahigit 3 linggo marahil ang nakalipas mula nang sumulat ang ate Lolit ko nang dumating sa amin ang pinsan ni tatay
Ipinapakuha kami ng lolo namin para doon na umano mag-aral at tumira sa kanila. Hindi na kami nagdalawang isip na sumama pa. Sabi kaming mag-aral uli at makita ang lugar na sinilangan ng aming ama. Ganoon na rin ang makapiling ang aming lolo. Subalit ang kasabikang nadarama namin ay unti-unting napapalitan ng pagkadismaya nang dumating kami sa pantalan sa Udyungan. Hindi kasi namin alam na malayo pa pala roon ang bayan at baryo nila tatay. Sandali lamang mga bata ha, at maghahanap ako ng maghahatid sa atin sa bayan natin. Ani ng pinsan ni tatay na si Tatay Poroy. Medyo nagkaroon kami ng pag-aalinlangan nang marating namin ang baryo ng aking ama. Ibang-iba ito sa maingay na puok namin sa Caloocan. Napakatahimik nito at malayo sa bayan. Halos wala rin kaming kabahayang nakikita. Puro taniman ng mais at mga kamuting baging ang dinadaanan namin. Pagkatapos ay malalawak na mga pilapil na mga palayan na may munting sapa sa gilid na nagsisilbing patubig. Wala ring mga poste ng kuryente. Nakakadagdag pa ng takot sa aming imahinasyon ang nakakapanindig balahibong mga huni ng ibon at kuliglig. Parang nagpapaligsahan ng mga lakas sa paghuni, gayong maaga pa naman dahil hapon pa lang. Nai-imagine ko tuloy noon ang mga drama sa radyong madalas naming marinig sa kapitbahay namin na gabi ng lagim. May ilang mga bahay na gawa sa kawayan at pawid kaming nadaanan. Sa mismong mga bakuran pa kami dumaraan, kaya hindi maiwasan na mapansin kami ng mga may-ari ng bahay. Sila na ba ang mga anak ni Armando? Abay, malalaki na pala. Bati ng isang matandang babae sa mga nadaanan namin. Hindi ko maiwasan noon na mapansin ang tila pag-aalala sa mukha ng aling iyon nang tignan kami mula ulo hanggang paa. Oo, sila nga po ang sinundo ko sa Maynila. Tugon naman ni Tio Poroy. Ganoon ba? Kawawang mga bata ito. Wika pa ng ali. Siya nga po manang. Siya nga po manang Francine. Tutuloy na kami. At baka nasa bahay na sila Tatay Poldo. Matutuwa yun pag nakita ang kanyang mga apo. Paalam na ni Tatay Poroy. Tumango ang ali at muli kaming tinapunan ng misteryong tingin bago kami lumagpas sa kanyang bakuran. Ilang mahabang sandali pa ng lakaran at nakatanaw na kami ng isang malaking bahay na gawa sa tabla at kalahating kawayan ang dingding at pawid naman ang bubong. Magilas itong nakatirik sa loob ng malawak at magandang bakuran sa bungad ng malawak na palayan at taniman ng mga kamuting kahoy. Sa magkabilang bahagi naman na malapit sa bakuran ay maliit na kakahuyan. Hindi ko mawari noon kung bakit sa kabila ng malaparaisong ganda ng kabuuan ng kinaroroonan ng bahay ni na Lolo ay parang nakadarama ako ng kilabot. Parang may kakaibang negatibong aura sa bahay na hindi ko maintindihan ng mga sandaling iyon. Tao po, Taigong. Tawag ng kasama naming pinsan ni tatay nang nasa tapat na kami ng bahay. Ilang saglit din kaming naghintay sa labas ng bakuran bago sumungaw ang isang matandang lalaki na sa tansya namin ay nasa 60 anyos. Agad na bumakas sa mukha niya ang pananabik nang makita kami. Dama namin sa mahigpit niyang yakap ang lungkot na dinadala sa mahabang panahon. Inakay kami ni Lolo papasok sa loob para ipakilala umano sa asawa nitong si Lola Aidang. Napansin naming tila umiiwas si Tay Poroy na makaharap ang asawa ni Lolo. Nagmamadali na itong nagpaalam at ni hindi na tumuloy sa bahay ni Lolo.
Naging maayos naman kami doon noong una. Walang problema dahil kapwa mapait ang dalawang matanda. Gumawa pa noon si Lolo ng paragos o padaos-dos na sasakyan namin. Pagpapasok na kami sa eskwela sa darating umanong pasukan. Total ay may kalabaw naman siya para humila, ay siya ang maghahatid sa amin sa bungad ng landas na malapit sa eskwelahan. Unti-unti ay nasanay kami sa buhay probinsya. Bagamat may mga napapansin kaming kakaibang kilos ni Lola Ida, ay hindi na namin pinapansin. Masyadong magiliw kasi ang matanda sa ate Lolit ko. Madalas nitong ayain sa kanilang silid si ate at kung ano-ano ang ibinibigay. Mga gamit at alahas nito noong dalaga pa umano ito. Hindi rin namin maintindihan ang paminsan-minsang paglabas nito sa gabi, lalo kapag kabilugan ang buwan na hindi naman ni Lolo sinisita. Madalas din kaming makarinig ng mga kaluskos at yabag sa labas ng bahay tuwing gabi. Lalo pa kaming sinasalakay ng takot tuwing makakarinig kami ng mga kakatuwang tunog ng mga panggabing hayop at nakakakilabot na huni ng kakaibang ibon. Minsan pa ay tila may biglang lumalapag na pares ng paa sa may tabi ng dingding namin sa labas. Ngunit lagi na lang sinasabi ni Lolo at Lola na wala lang iyon. Basta wag kaming maingay at wag lalabas sa gabi. Masasanay din daw kami. Isang hating gabi noon ay sinumpong ng tawag ng kalikasan ng kuya ko dahil naparami ng kain ng ginataang mais. Kahit sanay na kami roon, ay naroon pa rin talaga ang di mapigil na takot sa amin ang lumabas ng mag-isa, lalo na kapag gabi. Dahil ang palikuran ay hiwalay at medyo malayo sa kabahayan, ay nagpasama ang kuya ko. Ayaw ko namang samahan siyang mag-isa dahil maiiwan akong walang kasama sa labas habang nasa loob siya ng palikuran. Kaya para matapos ang diskusyon namin, ay sinamahan na kami ng ate Lolit namin. Hindi na kami nagdala pa ng ilawan dahil maliwanag naman ang buwan na animoy, madaling araw na. Habang nasa loob ang kuya ko sa palikuran, naupo naman kami sa isang ugat ng puno ng mangga. Hanggang sa napansin namin ang isang may katamtamang laki ng ibon na mabilis na lumilipad papunta sa may palikuran mula iyon sa kakahuyan. Dumapo iyon sa bubong ng CR. Ilang saglit din iyon doon na waring nagmamasid din sa amin. Maya-maya pa ay lumipad ito pababa. Sa harap namin ng ate ko iyon lumapag. Nakadama kami ng takot sapagkat tila matiim itong nakatitig sa amin. Banaag ang mapupula at mabilog nitong mga mata. Binugaw ng ate ko iyon pero hindi man lang natinag. Sakto namang tapos na si kuya, kaya nakita din niya ang ibon nang lumabas siya ng CR. Patayo na kami sa kinaupuan naming ugat ng kahoy nang lumipad itong muli at dumapo sa bubong ng palikuran. Humuni pa ito ng nakakakilabot na ek, ek, ek. Sa inis ng kuya ko ay binato ito ng may kalakihang putol na kahoy. Nakita naming tinamaan iyon sa ulo at tumalsik sa bandang likuran ng CR sa lakas ng pagkakabato ni kuya. Ilang hakbang na lang ang layo namin sa bahay nang biglang may parang napakalaking anino ang halos tumakip sa uluhan namin. Ganoon na lang ang sindak namin nang tingalain namin ito. Isang napakalaking ibon na papasugod sa aming tatlo na nakabuka pa ang mga pakpak. Agad kaming kumaripas ng takbo noon, sir. Sinipa ng kuya ko ang pinto at agad kaming pumapasok na sumisigaw. Nabulahaw ang pagtulog ng lolo namin, kaya agad itong lumabas. "Napaano kayo?" Ani nitong gulat na gulat. "Lo, may aswang po. Hinabol kami." Wika naman ni kuyang nahihintakutan.
Nakita namin ang biglang pag-ilap ng mga mata ni Lola. "Pumasok na kayo sa kwarto niyo. Sabi na kasing huwag lumabas ng gabi at may mga malignong naiistorbo." Ani nito sa amin. Nilingon ko si Lolo ng may pag-aalala. "Sige na, Bunso. Babantayan kayo ng Lolo. Dito lang ako sa pintuan." Paniniyak nito nang makita ang takot sa mukha ko. Nagtuloy na kami sa aming silid. Medyo napanatag kami dahil naririnig namin si Lolo na nasa labas lang. Nagsindi na rin ito ng mga gasera, kaya nawala ang takot namin. Nagtataka lang kami dahil hindi man lang nabulahaw at lumabas si Lola Aidang. Sa lakas ba naman ng aming sigaw kanina? Kinabukasan ay nalaman namin na may sakit pala ito. "Magtutungo ako sa bukid. Hayaan niyo lang ang lola niyo, ha. Huwag kayong papasok sa kwarto namin ng mag-isa kapag tinawag kayo upang utusan." Bili ni Lolo noon bago nagpunta sa bukid. Bagay na ipinagtataka namin. Nang manananghalian na ay tinawag namin si Ate Lolet at hiningi ang inihaw na pitso ng manok na inahanda ni Lolo para sa kanya bago ito umalis. Sinamahan ko ang ate ko dahil bili ng lolo ko na huwag papasok mag-isa sa kwarto nila kapag tinawag ni Lola. Napapansin namin na may tali sa ulo si Lola. "Lola, napaano po kayo?" Inosenteng tanong ko. Tiningnan ako nito ng matalim bago sumagot. "Masakit ang ulo ko, kaya tinapala ng lolo mo ng sambong." Wika nito. Pagkasabi niyon ay ngumiti ito sa ate ko at nagpasalamat. Ngunit inutusan ako nitong kumuha ng tubig na inumin, kaya naiwan si ate sa loob kasama siya. Ganun na lang ang gulat ko ng pagbalik ko ay nakita kong nakasubsob ang mukha ng ate ko sa mukha ni Lola Idang. Nakatapat ang bibig niya na bahagyang nakabuka sa nakangangang bibig ng matanda. Pakiwara ko ba ay wala sa sarili si ate. Naalimpungatan lang ito ng tawagin ko. Tila wala itong alam sa ginagawa nila na naabutan ko. Hindi ko na tinanong pa ang ate ko noon dahil medyo awkward. Hindi na kami muli pang pumasok sa silid nila Lolo. Hindi na rin naman tumatawag si Lola Idang dahil kinumpleto na namin ang kailangan niya sa buong maghapon. Kami lang magkakapatid at si Lolo ang naghapunan dahil masakit pa daw ang ulo ni Lola. Matapos kumain ay binanggit ko sa lolo ko ang nakita ko nang bumalik ako sa silid dala ang baso ng tubig. Nagtaka ako sa naging reaksyon ni Lolo. Pati sila ate at kuya ay nagluhan sa mga ikinikilos nito. Sinunda namin ng tingin ang bawat kilos ni Lolo habang kinukuha nito ang isang maliliit na butilya sa isang lumang supot na nakatago sa maliit na banga sa ibabaw ng lamisitang nagsisilbing altar sa bahay nila. Pero wala namang mga nakadisplay na larawan ng santo doon, kundi mga florera lamang at bulaklak. Nakita namin kinuha niya ang maliit at malinis na palangganang lusa na nakasabit sa dingding at nilagyan iyon ng tubig at asin. Tsaka pinataka ng likidong mula sa botilya. "Parang mabangong langis po iyon, sir." Kita namin ang tinitimping galit sa mukha ni Lolo. Nang binilinan kami nitong huwag susunod sa kanya, anuman ang aming marinig tsaka ito pumasok sa kanilang silid dala ang palangganita. Ang ginawa na lang namin ay pumasok kaming lahat sa aming silid, nakatabi lang ng kanilang kwarto, para makinig kung ano ang gagawin ni Lolo. "Balak mong isalin sa apo ko ang mutya mo, Crisilda. Balak mo bang gawing aswang ang apo kong si Lolet?" Narinig naming wika ni Lolo sa mariin na tinig. Nagkatinginan kami ng mga kapatid ko. Hindi kami makapaniwala sa narinig namin.
totoo pala ang aswang. Akala namin ay sa radyo lang at katatakutan sa palabas na telebisyon ang mga aswang. Sa takot ay nagsiksikan kami ng mga kapatid ko sa isang sulok habang nakikinig. Lihim akong nagdarasal na sana maging maayos ang pag-uusap nila lolo. Matagal ko nang hinihintay magkaroon ng masasalina ng mutya ko, Rodrigo. Dahil hindi tayo nagkaanak, napapagod na rin ako. Alam kong natuklasan ni Arman ang lihim mo, kaya siya lumayas. Alang-alang sa pangako mo na hindi ka mambubulabog sa baryong ito at sa pagmamahal ko sa iyo. Hinayaan ko si Arman kahit na nasasabik din ako sa anak ko. Pero hindi ko papayagang maging tulad mo ang mga apo ko. Mahabang wika ni Lolo. Kahit natatakot ay umiiral ang kuryosidad ko. Sumilip ako sa dingding na kawayan. Baka si anong gawin ni Lola Idang sa lolo namin. Dahil aswang pala ito. At mukhang sa pagkakataong iyon ay hindi siya kukonsintihin ni Lolo. Alam kong handa kang gawin ang ritual ngayon, di ba? Dahil alam mong hindi ko na mapapagaling ang sugat sa ulo ko na tinamaan ng kaputol na aligatong na ibinato ng apo mo. Narinig naming ani ni Lola Idang. Sa tulong ng liwanag na malaking gasera ay nakita kong humugot ng buntong hininga si Lolo. Sa tulong ng liwanag ng malaking gasera ay nakita kong humugot ng buntong hininga si Lolo Igong. Bago inumpisa ang punasan ang buong katawan ni Lola ng tubig mula sa palanggana. Nang matapos ito, ay narinig naming malakas na umuungol ang matanda. Kinabukasan ay nagulat kami sa sinabi ni Lolo Igong. Napatay na si Lola Idang. Matapos ang libing ay nalaman namin kay Lolo na matagal na palang hinihiling ng asawa niya na gawin niya ang ritual na iyon para mamatay ang mutya ng pagkaaswang nito. Ngunit hindi kaya ni Lolo gawin iyon dahil mamamatay din ang aswang na nagtataglay ng mutya na iyon. Hindi umano kaya ni Lolo na mawala si Lola Idang, lalo at iniwan na siya ni tatay at may sarili ng pamilya. Umaasa si Lola Idang na magkakaroon ng sasalo sa mutya nang dumating kami sa katauhan ni Ate Lolet. Maaari kasing magpatuloy mabuhay si Lola at maging normal kapag naisalin niya sa iba ang kanyang mutya. Pero kadalasan daw noon ay malalagutan ng hininga kung sino man ang unang nagmamay-ari. Doon namin napagtanto na si Lola Idang ang naririnig naming pumapagaspa sa gabi tuwing kabilugan ng buwan. Ang nakakakilabot niyang huni ang lagi naming naririnig noon na nagpapatindig ng aming balahibo. Mabuti na lang pala at hindi niya tuluyang naisalin ang mutya dahil naagapan ko. Nararamdaman pala ni Lolo Igong ang binabalak ng aswang niyang asawa. Kaya ayaw niyang mag-isa lang papasok kahit sino sa amin sa silid nila kasama si Lola. Wala pong ibang nakakaalam ng lihim ni Lola maliban sa lolo ko, kay Tay Poroy at kay tatay. Ilang taon din kami sa puder ng lolo. Hanggang sa nakatapos ng high school si Ate Lolet at nagbalik sa Caloocan. Nang mamatay ang lolo ko ay lumuwas na rin ako para sumunod sa ate ko at magpatuloy ng pag-aaral. Naiwan po sa Romblon ang kuya ko upang mag-asikaso ng naiwang lupa at sakahan ni Lolo. Namatay pong binata si kuya noong 2004. Ang lupa ng lolo ko ay naibenta namin para pantustos sa ilang taong pakikipaglaban ni kuya sa sakit niyang prostate cancer. Ngayon po, Sir Casper, ay pareho kaming masaya na sa buhay ng ate ko na nasa Canada na ngayon. Kasama ng anak at asawa niya habang ako ay narito pa rin sa Caloocan kasama ng pamilya ko at may maliit na negosyong parisan. Ngunit kahit ilang dekada na ang lumipas
ay hindi pa rin maalis sa alaala namin ng ate ko ang lahat. Lalo na sa aking alaala dahil nakita ko kung paanong may itim na usok na lumabas sa bibig ng asawa ni Lolo ng gabing iyon. Ngunit kahit ganoon ay nagpapasalamat kami dahil malaking tulong sa aming magkakapatid ang pagkupkup ni Lolo. Nagpapasalamat kami na sa kaunting sandali rin ay minahal naman kami ni Lola Ida sa kabila ng kanyang pagiging aswang. Napapagod na rin kasi marahil ito sa pagiging aswang, kaya nagawa niya kay ate iyon. At hanggang dito na lang po sir ang aking kwentong karanasan. Salamat po sa lahat ng nakikinig. Muli po, ako po si Laura ng Caloocan. Mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kaaswang at sa butihing narrator natin. Bago ko po simulang ibahagi ang aking karanasan, nais ko po munang magpakilala sa inyo. Ako nga po pala si Regine, tubong Baybay City, Leyte. At kasalukuyang naninirahan dito sa lalawigan ng Abuyog, Leyte. Sa ngayon po ay nagtatrabaho ako dito sa isa sa mga establishmentong hindi ko na lang babanggitin pa. Dahil hindi naman dito magaganap ang kwentong aking ibabahagi sa inyo, kundi sa lugar kung saan ako ipinanganak at lumaki. Nangyari ito dekada 90 at ang edad ko noon ay 21 pa lamang. At itong mga panahong ito mga kaaswang ay kasalukuyang sumama ako sa aking mga pinsang dumalo ng piyestahang magaganap sa isang liblib na baryo. Siya nga po pala, hindi ko na po babanggitin pa ang baryo kung saan kami nagkapiesta dahil dito iikot ang aking karanasang ibabahagi at bilang respeto na rin po sa mga nakatira sa baryong iyon. Bale, itong mga panahong ito ay inanyayahan ako ng pinsan kong si Muna na pumunta sa isang liblib na baryo dahil sa fiesta umano at inanyayahan siya ng kanyang kaklaseng pumunta sa bahay nito kung saan iyon nakatira sa liblib na baryo at malayo sa kabihasnan. Kaunting paliwanag lang ho sa lugar ng kaklase ng pinsan ko. Ang bahay pong pinuntahan namin ay malapit sa palayan. May madadaanan ka ring mga niyugan at talahiban bago mo ito marating at may malawak rin na mga lupaing may mga nakatanim na prutas. Mabibilang mo lang din ang mga bahay na naroroon at pawang may kalayuan pa iyon. Ano na insan, pumayag ka na para naman may kasama ako papunta doon. Ayaw kasi pumayag ni mama na gumala ako kung hindi ka kasama eh. Alam mo namang sa'yo lang may tiwala yung nanay ko na yun. Nakasimangot ng pagmamakaawa ng pinsan ko sa akin. Natawa naman ako at biniro siyang ayaw kong pumunta dahil wala naman akong hilig sa mga okasyon. Lalo na't malayo pa ang pupuntahan namin. Ano ba naman yan insan? Sige na, samahan mo na ako. Ngayon lang ako hihingi ng pabor sa'yo. Sige na. Pangungulit ulit at pagmamakaawa nitong sabi sa akin. Hindi naman kasi ako mahilig sa mga ganyan insan, di ba? Alam mo naman yun. Ani ako. Sige na insan, sumama ka na sa akin. Hindi talaga kasi ako papayagan ng mga magulang ko kapag hindi ikaw ang kasama ko eh. Pagmamakaawa nito sa akin. Dahil sa kakulitan ng pinsan ko mga kaaswang, ay napilitan na akong samahan ito. Hindi kasi siya papayagan ng kanyang mga magulang kung hindi ko siya ipagpapaalam. Kaya naman para hindi na magtampo ito sa akin ng pinsan ko, ay pumayag na ako sa kagustuhan niya. Natuwa naman siya nang marinig ang sinabi kong papayag na ako. Kaya lang ay, may isang kondisyon. Sinabi naman niyang kahit anong kondisyon ang sasabihin ko,
ay ayos lang sa kanya. Basta't ang importante ay makakapunta siya sa baryo ng kanyang kaibigan upang hindi siya mapahiya. Kaagad ko namang sinabi sa kanya na kailangan naming isama ang pinsan naming mga lalaki na sina Tyron at Dominic. Dahil sa hapon kami pupunta sa piyestahan at malayo pa iyon. Isa pa, hindi namin alam kung anong mayroon sa lugar na iyon at baka mapano pa kami. Sige, insan, walang problema. So paano? Mamaya na lang ha. Puntahan mo na lang ako sa bahay at ipagpapaalam mo ako kina mama. Masayang wika niya sa akin. Tumango naman ako at sinabing pupuntahan ko na lang siya mamaya pag natapos ko ng kausapin ang iba pa naming pinsan. Pagkaalis ng pinsan ko ay nagpaalam naman ako sa mga magulang kong may pupuntahan lang ako kasama ang mga pinsan ko. Hindi naman nagtanong ang aking ina kung saan ako pupunta. Basta't mag-iingat lang umano ako. Makalipas lang ang ilang oras at magdadapit hapon na. Kaagad na akong naghanda para mapuntahan na ang mga pinsan ko at ayain na silang pumunta sa piyestahan. Ilang sandali pa ay sabay-sabay na kaming naglakad papunta sa baryo ng kaibigan ni Muna. Habang naglalakad na kami ay may napansin akong babaeng hindi naman katandaan at sa tansya ko ay nasa 40 mahigit lang iyon. Nakatayo ito sa gilid ng daan ng hindi kalayuan sa amin at matamang nakatitig lang nang hindi na inaalis ang mga tingin nito. Kahit nakailang minuto na kami sa paglalakad ay nakatingin lang talaga sa amin ang babaeng iyon. Kaya napapaisip ako kung ano ang kailangan nito at bakit sinusundan kami ng tingin. Subalit hindi na ako nagkaroon ng lakas loob na kausapin ng matanda. Pagkat nagkakasiyahan ang mga pinsan ko sa pagkukwentuhan habang naglalakad sa gilid ng daanan at panay tanong rin ang mga ito sa akin. Kaya naman nawala na sa isip ko ang tanungin ang babae. Dahil doon, hindi ko na lang iyon pinansin ang ginagawang pagtitig sa amin ng matanda. Dahil sa buong akala ko rin ay nagpapahinga lang ito sa gilid ng daanan at tumingin-tingin lang sa mga napaparaang tao. Subalit pagkalagpas namin sa babae ay nasipat kong matalim na itong nakatitig sa amin. At napapansin ko ring buhaghag ang buhok nitong nakabagsak sa balikat. Na para bang pulubi ito. May naaamoy rin akong kakaibang amoy na nagmumula sa babae. At para bang amoy ibaktol iyon o kaya'y amoy putok sa kilikili na tila ba hindi naliligo ng isang buwan. Ganoon na ganoon po ang naamoy ko mga kaaswang. Maging ang mga pinsan kong sina Muna at Tyron ay napatakip na rin sa ilong at napatingin sa akin si Muna at nagtanong na, "Ano yung amoy na yun? Ang baho naman. Baka naman nautot ka dyan, insan ha? Hindi ka lang nagsasabi." Bulalas na wika nito. "Uy, huwag kang mambintang dyan ha. Bagong ligo lang ako. Baka itong si Dominic ang naglabas ng sama ng loob ng amoy. Hindi lang sinasabi, mukha kasing hindi naliligo na eh." Sagot ng pinsan kong si Tyron. "Aba, hoy. Kakaligo ko lang, baka naman isa sa inyo may kagagawan rin." Wika naman ni Dominic. Dahil sa nagtutulakan na sila kung sino ang nangamoy ay bahagya kong siniko sa tagiliran si Muna at sinabing maglakad na lang kami ng diretso at wag na siyang mag-ingay pa. Tsaka ininguso ko ang matandang babaeng naglakad ng nakasunod sa amin. Sumikdo naman ang kaba ko sa dibdib ko at halos mabingi na ako dahil sa sobrang lakas ng kabog na para bang may nagtatambulang daga sa kadahilan ng hindi maalis-alis sa gilid ng paningin ko ang presensya ng matandang babaeng nakasunod sa amin. "Tara na mga pinsan, bilisan na natin ang paglalakad. Baka maabutan pa tayo ng dilim sa daanan."
Wika ko sa mga pinsan ko at nagmadali ng maglakad. Pagkat hindi ko talaga maintindihan ang aking sarili, para bang pagkaramdam ko ay may hindi magandang mangyayari sa amin. Nakahinga lang ako ng maluwag ng masipat kung lumihis ng landas ang babae at pumasok iyon sa maliit na daanang papasok sa naglalakihang talahiban. Hoy, ano yun? Grabe, kinabahan ako dun sa babae ha. Bulalas na wika ni Muna nang tuluyan ng hindi namin makita ang matandang babae. Hindi ko nga alam eh. Nakakakilabot naman kung makatingin sa atin. Akala mo may nagawa tayong kasalanan. Iiling-iling na wika ni Dominic. Grabe, kinabahan ako doon ah. Segundang wika naman ni Muna at napapakapit sa braso ko. Baka naman may sakit lang ang matandang iyon, kaya ganon kung makatingin. Pagkukunwaring wika ko sa kanila, nang sa ganon ay hindi na sila mag-isip ng kung ano-ano pa. Oo nga naman, baka nga may sakit lang iyong matanda. Pagsang-ayong wika sa akin ni Tyrone. Hindi naman umimik sina Dominic at Muna. Sa halip ay naglakad na lang sila ng tahimik. Batid kong nawiwarduhan ang mga pinsan ko sa ikinikilos kanina ng matanda. Maging ako man ay kinabahan na rin dahil sa dayo lang kami sa baryong iyon at wala pang gaanong kapitbahay. Tapos biglang-biglang may tumititig sa inyo ng masama. Ikaw ba naman kaaswang? Titigan ka ng masama ng hindi mo kakilalang tao. Hindi ka ba kabahan o magagalit? Ang masaklap pa ay susundan ka pa nito. Kaya sino ba ang hindi kakabahan kung ganoon ang magiging sitwasyon mo? Pakiwaray tuloy namin ay tatambangan kami ng matandang babaeng iyon sa daanan pag-uwi. Kaya naman itong pinsan kong si Tyrone ay nagwika ng mamaya raw pag-uwi namin. Magbitbit daw kami ng bato o kung anumang mapulot na pamalo sa daanan. Dahil baka abangan kami ng matandang iyon at baka bigla na lang kaming pagsasasaksakin. Ang nasa isip kasi namin, marahil ay baliw ang matandang babaeng iyon at baka bigla na lang may gawing masama sa amin pag nakita kami nito sa daanan mamaya pag-uwi. Wala kasi kaming ibang rotang madadaanan kundi doon lang din sa dinaraanan namin papunta sa liblib na baryong iyon. Tama ka pinsan, mas mabuti na yung handa tayo kung sakali mang may hindi magandang mangyari. Segundang wika ni Muna. Ano ba yung mga pinagsasabi nyo? Tama na nga yan. Tara na't bilisan na lang natin ang paglalakad para makarating na tayo kaagad sa pupuntahan. Wika ko sa kanila. Makalipas ang halos mahigit 1 oras at tuluyan ang sinakop ng dilim ang buong paligid. Sa wakas ay dumating na kami sa bahay kung saan ginaganap ang handaan sa fiesta ng kaibigan ni Muna. Agad naman kaming pinapasok ng kaibigan ni Muna at inasikaso. Nakita ko ring may binatang lumapit kay Muna at agaran mang yumakap si Muna rito at ipinakilala sa amin. Matapos niyang ipinakilala ay napag-alaman namin kapatid pala iyon ng kaibigan ni Muna at nobyo niya ang binata. Nako, kaya naman pala nagkukumahog si Kumag na makapunta dito. Dahil pala sa lalaking iyan. Ito talagang pinsan ko, sarap kurutin sa singit. Wika ko sa aking isipan. Bakit ngayon lang kayo? Kanina pa namin kayo hinihintay. Akala ko tuloy hindi ka na makakapunta dito, mahal. Wika ng binata kay Muna. Pwede ba naman yun? Gustong gusto na nga kitang makita eh. Malambing na sagot ni Muna. Napairap naman ako at nagsambit na. Hoy, mahiya naman kayo sa mga single oh. Iyang-hiya naman kami sa inyong dalawa. Lalo na sa mga nakikinig, mahiya naman kayo doon. Joke lang po. Natawa naman ang dalawa at agara na kaming iginawi sa kusina at ipinaghanda na ng makakain. O siya, sige.
magsikain na kayo at maya-maya lang pupunta tayo sa sayawan. Wika ng kaibigan ni Muna na si Corazon. Kung kaya agara na kaming nagsikain at pagkatapos ay nag-aya na si Muna na pumunta na umano kami sa sayawan. Dahil sa gustong-gusto na niyang sumayaw at napapaindak pa tila ba sayaw na talaga ito. Natawa naman kaming magpinsan dahil sa aming apat ay si Muna lang ang may pagkakalog-kalog. Kaya nga hindi ito pinapayagan ng kanyang mga magulang na umalis kung hindi kasama ang isa sa aming tatlong magpinsan. Sa kadahilan ng kamuntikan ng mapahamak ito, noong lumakad ng mag-isa't pumunta sa mga kaibigan. Noong nasa sayawan na kami ay agad na kaming pumasok sa loob at pagkatapos ay pumesto na ng mauupuan. Makalipas lang ang ilang sandali ay dumating na naman ang pinsan ni Corazon at may bit-bit itong alak at pulutan. Matapos naming umupo ay agad na kaming nag-iinuman. Nang biglang may nasipat akong matandang babaeng nakasuot ng bestidang itim na nakatayo sa labas ng bakod ng pinagpupistuhan namin. Kaya naman sandali kong tinitigan ng matanda pagkat pamilyar sa akin ang itsura nito. Nang matitigan ko na iyon ay naalala ko ang matandang babae na matalim kong makatitig sa amin kanina doon sa unang baryong pinasukan namin. Kaagad ko naman kinalabit si Muna at sinabing nakita ko ang matandang babae. Subalit tila ba nasa kanyang nobyo na lamang ang atensyon nito at wala na sa amin pagkat naghaharutan na ang mga ito. Kaya naman bigla na lang itong sumagot ng hindi pinag-iisipan at nagwika na. Hayaan mo na lang matandang iyan, insan. Hindi naman makakalapit sa atin yan Napakunotno ako at nagtanong nang, hindi ba't natatakot ka sa matandang yun kanina? Kaya bakit mo nasabing hayaan na lang? Baka mamaya inaabangan lang tayo niyan Ano ka pa pinsan? Hayaan mo na lang yung matandang yun. Mabuti pa Arthur, isayaw mo na lang tong pinsan ko nang sa ganoon na hindi na kung ano-ano ang pinag-iisip. Suhestyon nito sa binatang pinsan ng kanyang nobyo. Hoy, hindi ako marunong sumayaw. Baliw ka talaga insan. Alam mo namang. Hindi ko na natuloy pang sasabihin nang bigla na lamang akong ayain ni Arthur nang sumayaw ng sweet dance sa gitna ng bulwagan. Nagkataon kasing malamyos na natugtugin ang ipinatugtog ng operator ng sayawan. Ganoon po kasi sa probinsya mga kaaswang. At magpasa hanggang ngayon ay uso pa rin ang sweet dance sa mga diskuhan. Ito lang kasi ang pagkakataon ng mga binatang magtapat sa kanilang mga nagugustuhang babae. Sapagkat isasayaw ka sa gitna ng bulwagan at mapapalibutan ng mga manonood. At syempre kunwari mahiyain pa ang binatang mag-aayang isayaw ang mga dalaga. At kapag napapayag na ang dalaga at naroroon na sa bulwagan, ay magpapapugi points na ang mga ito. Nang sa ganoon ay maka-score sa dalaga. Sana all score. Sa mga taga-probinsya ay ranas na ranas ang mga ganito kapag may piyesta. Lalo na sa bandang Kabisayaan. Sa kadahilan ng kulang ang sayawan kung walang sweet dance na magpapakilig sa mga dalaga at kabinataan. Balik na po tayo sa kwento. Matapos akong ayain ni Arthur ay naaasar pa ako noong una't nahihiya dahil sa hindi ko alam kung ano ang gagawin. Ngunit nung naroroon na kami sa gitna ng bulwagan ay hinapit niya ang bewang ko, papalapit sa kanya at bumulong ng marahan sa tenga ko na, relax ka lang, huwag kang kabahan, ako lang to. Sabay kindat ng nakakaloko. Imbis na makaramdam ako ng hiya sa kanya, bigla na lamang akong naasar at kumulo ang dugo ko at gusto ko siyang sapakin dahil sa napakapresko kong magsalita. Ngunit nasipat kong nakatingin sa amin ang mga pinsan nito, kaya tumahimik na lamang ako. Maya-maya pa ay nag-aya na akong umupo na kami dahil nakaramdam na ako ng pagod at medyo
Nahihilo na ako sa ininom na alak. Sakto namang pagkaupo ko ay nag-aya na ang kaibigan ni Muna na umuwi na umano kami sa kanilang bahay sapagkat mag-aalauna na ng madaling araw. Sige na, tara na, uwi na tayo para makapagpahinga na rin itong nobya ko. Wika ng nobyo ni Muna. Habang nasa daanan kami't naglalakad na pauwi ng bahay, binuksan na ni Arthur ang flashlight para may magsilbi kaming liwanag sa darahanan. Nagkakwentuhan pa kami habang naglalakad ng kung ano-ano at nawaglit na rin sa isipan ko ang matanda kanina sa may sayawan. Noong dumaan na kami sa may niyugan, naramdaman at narinig kong may kumakaluskos sa talahiban. Sa gilid ng aming dinadaanan, may maliit at maitim na ibon rin akong nakikitang lumilipad at dumadaan sa gawin namin. Panakanakang may naririnig rin akong huni ng tiktik. Subalit inisip ko na lang, ibon lang iyon. Pagkat kasabihan ng mga nakakatanda, ang tiktik ay ibon lang umano iyon. Kaya naman nung una hindi ko na muna pinapansin iyon. Hinayaan at pinakiramdaman ko na lang muna. Baka kasi mga ligaw na hayop lang rin ang kumakaluskos na naririnig ko sa gilid ng daanan. Hanggang sa lumipas ang ilang minutong paglalakad namin, ay may nadaanan kaming bukas na tindahan at may iilang mga tao pang nag-iinuman doon. Kung kaya sandali muna kaming dumaan at bumili ng mga ngata bago magpatuloy sa paglalakad pa uwi. Maya-maya pa, nakaramdam na naman ako ng kakaibang presensya. Yun bang parang may taong nagsundod na sa amin. Kung kaya nakaramdam ako ng kabog sa dibdib. Kaya lang sa tuwing lumilingon ako sa aming likuran, wala naman akong nakikitang tao. Bagkos ay isang malaking pusang kulay itim ang nakikita kong nakasunod sa amin. Insan, bakit parang kanina ko pa napapansing sinusundan tayo ng pusang iyon? Tanong ko sa pinsan kong si Dominic. At ininguso ang may kalakihang pusang nakasunod sa amin. Naririnig ko ang pagsinghap ng hininga nito habang nananatiling nakasunod sa amin. Hanggang sa maya-maya pa, naramdaman kong biglang nag-iba ang klima ng simoy ng hangin. Bigla itong umalinsangan at nakakaamoy na rin ako ng kakaibang mabaho. Kaya napatakip na ako sa aking ilong pagkat sumisiksik sa kalamnan ang amoy. Yung bang parang amoy imbornal na may nakaimbak ng matagal at nabubulok na napatay na hayop. Ganoon po ang aking naamoy ng mga oras na iyon, mga kaswa. Tol, ang baho mo naman. Anong klaseng pabango ba ang ginagamit mo? Rinig kong paberong tanong ng nobyo ni Muna kay Arthur. At humagalpak ng tawa ang mga ito. Magseryoso nga kayo mga pre. Kanina ko pa talaga napapansin yung pusang sumusunod sa atin eh. Saway ni Arthur. At mabilis na nilang-nilingon ang pusang tinutukoy niya. Nilingon ko naman ulit ang pusang nakasunod sa amin. Subalit sa pagkakataon iyon, mga kaaswang, sandali kaming naistatwa ng aking mga pinsan at ng mga kaibigan ni Muna sa kinatatayuan at hindi makagalaw sa kadahilan ng noong nilingon namin ang likurang parte ay isang matandang babaeng nang lilimahid ng langis at umaalingasaw ang napakasangsang na amoy ang aming nakita. Napasinghap ako nang masinghot ko ang napakabaho nitong amoy. Nasa tingin ko ay dahil iyon sa nanlilimahid na langis na pinapahid nito sa kanyang katawan. Nakadapa ang matandang babae sa lupa habang itinutukod nito ang mga braso at dahan-dahang gumagapang papalapit sa amin. At walang humpay ang pagtulo ng malalapot na laway nito. Nagbabaga na para bang uling at namumula ang mga mata nitong nanlilisik na nakatitig sa amin. Nang malapit na ito sa kinaroroonan namin, ay narinig ko na ang bawat paghinga nito na tila ba naghahabol at
Parang may halak o plema iyon sa kanyang dibdib. Aswang yan. Aswang ang nilalang na yan. Tara na, takbo na tayo. Sigaw ni Arthur. At agarang hinawakan ako sa kamay at mabilis na akong hinatak. Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko ng mga oras na iyon, mga kaaswang. Tatakbo ba ako o hindi? Pagkat nangangatog na ang mga tuhod ko at halos panawan na ako ng ulirat. Kulang na lang ay maihina ko nang tuluyan ko ng masilayan ang buong kaanyuan ng aswang. Sa kadahilan ng isipin niyo na lamang po kung gaano kapangit ang pagmumukha ng nilalang na iyon. Pulang-pula ang mga matang dilat na dilat, kulubot ang mukha at marami ang mga mahabang ngipin na nakausli sa bunganga nito. Parang pinaghalo ng mukha ng kambing at mukha ng pusa ang itsura ng aswang. At tumutulo ang malalapot na laway nito sa lupa at tila ba hindi maputol-putol iyon. Mahahaba ang mga matutulis nitong kuko na bumabaon din sa lupa. Basta po, ganoon na ganoon ang nakikita kong kaanyuan ng aswang. Kung kaya namumutlat, nangangatog na ako. Mabuti na lamang at hindi ako pinabayaan ni Arthur dahil noong nagtatakbuhan na ang mga kasama ko ay hindi ko na magawang ihakbang pa ang mga paa ko na para bang naninigas na iyon. Halika na, Regine. Tumakbo na tayo. Pukaw na atensyong wika ni Arthur sa akin dahil sa nakatitig lamang ako sa nilalang. Mabilis pa sa 4:00 hinatak niya ako at kamuntika na akong makaladkad kaming nagtatatakbo patungo sa bahay ng kaibigan ni Namuna habang humihingi ng tulong. Mabuti na lamang at bago pa kami maabutan ng aswang ay nakarating na kami sa bukuran ng bahay at mabilis na kaming humingi ng tulong sa mga taong naroroon. Subalit noong lingunin ko ang nilalang ay natanaw kong nasa di kalayuan na ito. At nakita kong iyon ang matandang babaeng nakasunod sa amin kaninang hapon. At iyon na rin ang matandang babaeng nasa sayawan na matalim na nakamasid sa amin. Mabilis namang hinabol iyon ng mga taong nag-iinuman pa sa bahay ng kaibigan ni Muna. Subalit mabilis nang nakatakas ang aswang, kung kaya hindi na nahuli ito ng mga tao. Ayos ka lang ba, Regine? Grabe, sobrang nag-aalala ako sa'yo. Pag-aalalang tanong ni Arthur sa akin at masuri akong tinitignan nito kung may galos ba ako dahil sa ginawa niyang pagkaladkad sa akin. Ayos lang ako. Huwag kang mag-alala. Tugon ko habang hinihingal. Sa isip-isip ko, mabait rin naman pala at maalalahanin ang kumag na ito. Ang buong akala ko talaga ay presko at pangit ang ugali nito. Hindi naman pala. Uy, natulala ka naman dyan. Alam kong gwapo ako. Huwag mo namang ipalat ang patay na patay ka sa akin. Napapairap na naman ako dahil sa umatake na naman ang kapreskohan nito sa katawan. Pero sa totoo lang, mga kaaswang, medyo nakaramdam ako ng kaunting paghanga kay Arthur ng mga sandaling yon. Dahil sa kahit na mahangin siya, ay maalalahanin at hinding-hindi ka pababayaan kapag nasa kapahamakan. Samantalang ang mga pinsan ko daig pa ang mga kabayo kung makakakaripas ng takbo, ni hindi man lang inisip ang mga ito na may pinsan silang naiwang babae. Pero humingi naman ng paumanhin ang mga pinsan ko, mga kaaswang. Nagpaliwanag rin ang mga ito kung bakit nakaligtaan nila ako. Yun ay dahil nataranta na raw sila at hindi na alam ang gagawin. Sinabihan ko naman silang ayos lang dahil kahit sino naman kung tatanungin mo, kapag nasa ganoong sitwasyon na, talagang matataranta ka talaga. Sa bahay na kami ng kaibigan ni Muna nagpalipas ng gabi. At habang nagpapaanto kami, ay napag-usapan nga ng mga magulang ng kaibigan ni Muna na may aswang nga talagang gumagala sa baryo nila. Marahil ay nasundan kami ng aswang simula pa sa unang baryong pinasukan namin.
hanggang sa kanilang baryo at palihim kaming pinagmamasdan. Nalaman ko ring buntis pala si Muna sa kadahilan ng nagtapat na sila ng nobyo niya sa mga magulang nito. Kinabukasan, pagkabalik sa baryo namin ay kasama na ang mga magulang ng nobyo ni Muna at namamanhika na ang mga ito. Noong una ay napagalitan pa ako ng tiyahin ko sa pag-aakalang konsentidor ako. Bakit hindi ko raw sinasabi sa kanila ang nangyari kay Muna. Ngunit nung sinabi kong wala akong alam tungkol sa pinaggagawa ni Muna at ni hindi ko nga alam na may nobyo pala ito, humingi naman ng pasyensya sa akin ang tiyahin ko nang magtapat si Muna rito. Kutob ko nga noon mga kaaswang, kaya siguro sinundan kami ng aswang. Yun ay dahil sa buntis si Muna at marahil ay naamoy ng aswang ang ipinagbubuntis nito. Matapos mag-usap-usap ang magkabilang panig, ay naging maayos naman at nagpaplano ng magpakasal ang pinsan ko. Sa ngayon po ay may sarili na kaming mga pamilya at nalipat na rin ako sa lugar, pero parte naman iyon ng Leyte. Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kaaswang. Maraming salamat po sa pag-antabay. Muli po, ako po si Regine ng Abuyog, Leyte. Alright. Isang uri ng aswang na kalibunan, o mas kilala sa Tagalog na gabunan, si Lola Esther. Hindi niya tunay na pangalan. Hanggang ngayon, ay buhay na buhay pa ang matandang ito. Maraming makakapagpatunay na aswang talaga ang matandang si Lola Esther, na kapitbahay lang namin sa norteng bahagi ng lugar ng Kabisayaan. Ang kalibunan na uri ng aswang sa Kabisayaan ay isang uri ng aswang na taunan lang kung umatake. Isang beses lamang sa isang taon ng mga ito kung maghasik ng lagim. Subalit napakadelikado dahil mataas na uri ng mahikang itim ang kanilang inaaral sa buong taon ng kanilang pamumuhay. Maikukumpara mo sa mga babaylan ang karunungang itim na taglay ng mga kalibunan. Kaya hindi sila bastang magagapi ng kahit sino man. Kapag matanda na mga ito at may mga anak na magka-interes na tumanggap at aralin ang pagiging ganitong uri ng aswang, ay posibleng malipat rin sa kanila ang gabay. Kung susumahin ay para lamang ordinaryong babaylan ang mga ito, at ang mabibiktima nilang isang buhay ay alay lamang sa buong taong kanilang ginugugol sa pag-aaral ng mahikang itim. At ang buhay na kanilang pinapatay at inaalay ay sila lang din mismo ang kumakain. Pinaniwalaan kasi ang preskong dugo at laman ng isang tao ang nagbibigay ng karagdagang lakas at pagiging bata sa mga ito. Ako po si Boboy Sir Caspar at nais kong ibahagi sa inyong channel ang karanasan kong tungkol sa aswang. Isang pagpapatunay na hanggang ngayon ay malayang namuhay at nakisilamuha sa atin ang mga aswang. Dati ayaw kong maniwala sa ganitong kwento. Para sa akin noon, tinatakot lang kami ng matatanda para hindi kami makalabas ng bahay kapag katanghali ang tapat o di kaya kalaliman na ng gabi. Nung edad 13 anyos ako ay naikwento ng aking lolo kung paano siyang gustong aswangin ng kaidaran niyang si Lola Esther. Talagang gusto raw nitong sugurin siya kahit katanghali ang tapat. Nasa gitna siya ng tubuhan nang gagapas ng tubo. Binalaan pa niya ang aswang na kilala niya ito, kaya wag na siyang pagkainteresan pa. Medyo may nalalaman rin si Lolo Tonyo ng mga Latin na pangontra sa aswang.
kaya umusal na siya bago pa siya maunahan nito ng itim na mahika. Sobrang bangis daw ng aswang at parang may galit sa kanya. At walang planong tatantanan siya. Kaya nagalit si Lolo at sinabi niya, "Kapag nataga kita mamaya, huwag na huwag kang humingi ng gamot sa akin ha. Hindi kita bibigyan. Maghanap ka ng albularyo na gagamot sa iyo. Yan ay kung gagamutin ka nila." Asik daw ni Lolo noon. Ngunit binalikan pa rin siya nito at tila nananadya. Gusto pang dagitin siya. Sa galit ng Lolo ay nataga niya na ito. Nung sumapit ng 6:00 ng hapon, biglang sumugod daw ng kanilang bahay ang nooy ginang na si Esther. "Manghingi lang po sana ako ng gamot sa sugat." Tila nagpapaawa pa raw ang boses pati ang itsura nito. Ngunit sinita rin ni Lolo. Wala. Binalaan na kita. Ngunit hindi ka nakinig. Umalis ka sa bahay namin ngayon. Kung hindi ay madadagdagan pa yan." Galit daw na wika ng Lolo. Bago ito umalis ay masama ang tingin nito kay Lolo. 1 buwan ring nawala si Lola Esther sa aming sityo nang mangyari yon. Ang bali-balita ay pumunta ito ng Siquijor para magpagamot sa mga babayla na nakatira doon. "Kaya kayo, huwag na huwag kayong palaboy-laboy sa gitna ng daan kalaliman ng gabi. Kapag kayo matsyempuhan ng matandang iyan, lagot kayo." Babala ng Lolo sa aming 3 magkakapatid na lalaki noon. Masarap kasing tumambay sa labas kapag ganoong maliwanag ang buwan at malamig ang simoy ng hangin. "Hindi kami naniniwala sa mga aswang, Lola. Tinatakot niyo lang kaming magkapatid para hindi na kami lalabas ng bahay sa gabi." Saad ng bunso kong kapatid na sinugundahan ko naman. Idiwag. Pero hindi kayo tatakbo sa bahay at hihingi ng tulong dahil naaswang kayo ha. Inis na wika ng Lolo. Dumaan ang maraming taon. Wala namang Esther ang naglakas loob na lapitan kami. Kahit minsan 11:00 na nga kami ng gabi pumapasok ng bahay. Minsan ay nakasama pa ang aming mga kapitbahay. Nakaidaran lang din namin. 15 anyos na ako noon nang babalitaan naming naaswang na naman daw ang aming kapitbahay na si Angel. Ang anak ng aming tiya na hindi rin kalayuan sa aming bahay. Nang umagang iyon ay maayos pa raw na naglalaro ang bata. Biglang nilapitan ito ng matanda at hinimas-himas ang ulo at likod. Nagsasalita na tila ba kinakausap ang bata. Pero mataman lang itong nakikinig at nakatingin sa mga mata ng matanda. Nang makita daw ng ina ay mabilis na tinawag ang 5 taong anak. Simula nang mangyari iyon, ay malalim na raw ang pag-iisip ng bata. At kinagabihan ay bigla na lamang itong nangitim at nahihirapan ng huminga. Galit na galit man ang nanay ng bata ay hindi naman niya direktang maakusahan ang matanda. Wala naman siyang patunay na ito nga talaga ang may gawa. Lalo na tolang batas ang naniniwala sa mga supernatural na pangyayari. Marami raw ang nagbigay ng suhestyon na padaanin ang bangkay ng bata sa bintana. Kapag daw ganoon ay malalaman ng mga ito na napalitan ang katawan ng bata. Subalit natatakot ang ina kaya hindi nila iyon ginawa. Ngunit malakas ang paniniwala ng mga karamihan na hindi katawan ng bata ang nailibing, kundi katawan ng saging. Dumaan ang 2 taon. Biglang tumahimik ulit ang isyo, parte sa pagiging aswang ng matanda. Sa panahong ito ay masasabi kong sobrang hirap ng pamumuhay namin. Pahirapan sa pagkaroon ng pera para pambili ng ulam. Kaya nagpasya kaming 3 magkakapatid na manguha ng puso o iyong bulaklak ng saging.
Masarap kasi itong gawing kalawin o minsay ensalada, ang parte na iyon ng saging. Kung bakit pala laging 3 lang kami ang magkasama, ay isang tanod ang papa at hindi na permi sa bahay. Si mama naman ay nagtatrabaho noon bilang OFW sa abroad. Buwanan kong magpapadala ng pera, kaya minsan kulang talaga para pang-ulam. Ako ang panganay at minor de edad pa rin, at wala pang mapapasukan na trabaho kahit graduate na ako ng high school. Kaya tiis muna hanggang sa hahantong nasa tamang edad. Napapagitnaan kami ng mga tubuhan dahil halos tubo lang ang pangunahing pananim sa parting lugar namin. Sa bawat bandere o duluhan ng tubuhan ay may pananim na saging at ang tataba ng mga puso o bulaklak ng saging. Kaya aliw na aliw kami sa pangunguha. Kayo na lamang ang gulat ko nang mamataan si Lola Esther na nasa di kalayuan lang namin. May kasama itong babaeng dalaga na sobrang tangkad at sobrang haba pa ng takong na suot na sandal. Nagtataka kami kung saan ang mga ito dumaan. Gayong puro batuhan ang daanan at ang lagkit pa ng lupa dahil kagagaling lang sa maulan na panahon. At kahit matindi ang tirik ng araw sa katanghaliang tapat, ay hindi pa rin tuluyang natuyo ang lupa. Kaya nakakapagtaka na wala man lang dumi ang suot na takong ng sandal ng isang matangkad na babae na kasama ni Lola Esther. Kinampay ni Lola Esther ang kanyang 2 kamay paitaas, kaya mas lalong natakot ang kapatid naming bunso. Sa posisyon kasi ng matanda, ay tila ito ay lilipad na. Sa gulat ng bunso, nabitawan nito ang hawak na puso ng saging, dahilan upang bumaling ang atensyon ng 2 nilalang sa aming kinaroroonan. Nagulat rin ang matanda at napamulagat ang mga mata habang tumitingin sa aming kinaroroonan. "Takbo!" sigaw ko nang makitang tila lilipad na ang 2 papalapit sa amin. Sinigurado kong naunang tumakbo ang 2 kong kapatid. Binalaan ko ang mga itong wag lilingon at diretso lang ang takbo. May kalayuan pa naman kami sa aming sityo at hindi matao ang lugar na iyon. Kaya nabahala ako ng konti para sa 2 kong mga kapatid. Nararamdaman ko pa rin ang nilalang na nakasunod pa rin sa amin. Hingal na kami subalit dahil sa takot ay tila lumilipad na kami sa ere. Mabuti na lang din at mabilis ring tumakbo ang 2 kong kapatid. Tila ako pa nga ang nahihirapan na abutin ang mga ito sa sobrang bilis nilang tumakbo. Pananakot ng matanda sa aming 3. Rinig na rinig namin ang hagik-gik ng babaeng malamyos ang boses. Tila tinutudyo kami nito. Pagdating sa kalsada ay bigla na lang nawala ang mga boses ng mga ito. Lumingon ako para kumpirmahin. Wala na nga ang 2. Napaupo ako at maging ang 2 kong kapatid ay bumalik sa aking kinaroroonan at hingal na umupo sa tabi ko. Doon lang din namin naramdaman ang pagod at bigat ng katawan. Sa dami ng aming nakuhang puso ng saging, kahit isa, ay wala kaming nabitbit. Itinapon kasi namin kaagad iyon nang sugurin kami ng matanda at hinabol. Pagdating namin sa bahay ay nagkatinginan kaming 3. Ang matandang si Perla ay abala sa pagpapakain ng kanyang alagang baboy. Tinignan ako ni Bunso at itinuro ang aming pinanggalingan. "Sino ang matandang aswang na humabol sa atin?" tanong nito sa mahinang boses. Napatingin sa aming gawi ang matanda at ngumiti. Hindi pa nito inalis ang tingin sa amin, kaya hindi ako nakasagot sa katanungan ni Bunso. Kakaiba ang ngisi ng matanda, tila nangungot siya. "Sigurado ako, siya yung kanina. Siya ang humabol sa atin at ang kasama niyang babae. Iyon malamang ang nagmamay-ari sa mahikang itim na mayroon ng matandang iyan. Hawak ng makapangyarihang nilalang na iyon
ang matandang si Esther. Wika ko sa dalawa kong kapatid. Biglang naging masama ang titig ng matanda sa amin. Nagtaka ako sa aking isipan. Posible kayang naririnig ng matanda ang aking sinabi. Ang layo naman yata. Pero bakit para siyang galit? Kinagabihan yon ay inapoy ako ng lagnat. Halos buong katawan ko ay nangangatog. At kahit anong talokbong ko ng kumot ay sobrang lamig pa rin. Boy! Bulong ng kung sino. Kaya bigla na naman akong napadilat at kumawala sa pagkatalokbong ng kumot. Tila may kalaliman na ang gabi. Tanging kahol ng mga aso na lamang ang maririnig sa aming bakuran. Minsan ay nakakatindig balahibo pa dahil ang alulong nito ay tila kakaiba. Parang may kung anong nilalang ang nakikita. Boy! Tawag na naman ulit ng aking pangalan. Parang boses iyon ng mama. Sa isip ko ay baka biglaan ang uwi ng aking ina. Baka sorpresa kami. Kaya kahit nangangatog ang tuhod ay pinilit kong bumangon para sa nabuksan ang aming pintuan. Subalit, biglang nagising si Toto ang sumunod sa akin. Kuya Boy, ikaw yan. Saan ka pupunta? Tanong nito nang marinig ang aking mga yapak papunta sa pinto. Yari sa kawayan ng aming sahig, kaya lumangit-ngit ito tuwing maaapakan. Toto, nandyan si nanay. Wika ko rito. Anong nanay ka dyan? Kalagitnaan ng gabi. Sinong tanga ang maghahatid sa kanya rito sa atin? Maliban sa lubak-lubak na daan, marami pang naglipa ng aswang. 6:00 pa nga lang, ayaw nang maghatid ng mga tricycle ng pasahero dito sa atin. Paalala nito sa akin. Kuya Toto, Kuya Buboy, nagtatalo kayong dalawa? Tanong ni Bunso. Pupungas-pungas pa ito. Nako hindi, si Kuya Buboy kasi. Gustong buksan ng pintuan. Nariyan raw si nanay. Wika ni Toto sa Bunso. Nariyan si nanay? Tuwang wika rin ito. Tila nalimpungatan pa yata. Pati ba naman ikaw? Kalagitnaan na ng gabi. Kaya walang nanay na darating. 1 taon at kalahati pang kontrata nun sa amo. Tila nababagot na paliwanag ni Toto kay Bunso. Tumayo si Toto at lumapit sa akin. Silipin lang sana nito ang labas dahil gawa din naman sa kawayan, pati ang pintuan namin. Kaya may maliliit na sewang na pwedeng silipan dito. Ngunit hindi siya natuloy sa pagsilip. Nang magdikit ang aming balat sa balikat, kinumpirma pa niya ito. Nilagay sa aking noo ang kanyang mga palad. Sunod ay sa leeg, tapos ay sa tiyan. Iyon naman pala Kuya Buboy. Inaapoy ka ng lagnat. Kung ano-ano nang naririnig mo. Wika nito. Inutusan niya si Bunso na pailawan ang aming lampara. Ginawa kaagad iyon ni Bunso. At nang biglang lumiwanag ay narinig namin ang biglang pagpagaspas ng mga malalaking pakpak sa aming bubungan. Narinig niyo iyon? Tanong ni Bunso. Naaswang ka yata kuya. Mabuti na lang at nagising ako. Sambit ni Toto. Biglang humuni ng napakabangis ang kung sino mang nilalang sa aming bubong. Ik! Ik! Ang tinig nito at tila ba galit na galit. Biglang nagsalapitan maging ang mga aso ng aming mga kapitbahay. Halos naiikutan na ng mga aso ang buong bakura namin. Habang ang nilalang sa itaas ng aming bubong ay wala ring planong umalis. Sinilip ni Toto ang labas. Tinignan niya ang mga asong parot parito. Ang iba ay bigla ring tumatakbo papalayo na tila natatakot at pagkakuhay. Babalik na naman at aalulong. Sa pag-ikot ng kanyang paningin ay namataan niya ang isang matandang babae na nakatuwad.
Malapit iyon sa kanilang ginawang kasilyas o banyong matawag sa lingwahe ng mga Katagalugan. Noong panahon, walang inodoro, malaking manhole tapos sahig ang mga kahoy at puno ng kawayan. Tapos tatabunan ulit ang lupa at may maliit na butas lang na kasya ang dumi para mahulog sa malalim na hukay. Ganoon ang kasilyas noon. At doon mismo sa gilid nakatuwad ang matandang babae at kapareho iyon sa pangangatawan ni Lola Esther. Maliwanag ang buwan kaya sinisiguro ni Toto na ang matanda talaga iyon. Nakilala kita, Lola. Kanina ka pang tanghali sa amin. Sige, kapag patuloy mo kaming gagambalain, ipagsasabi namin sa lahat na ikaw ang aswang sa lugar. Madami pa namang makakapagpatunay niyon. Siguradong palalayasin ka rito kapag nagkataon. Saway ni Toto rito habang nakasili pa rin. Biglang pumapagaspas ulit sa itaas. Sa pagkakataong iyon ay tila papalayo na ito. Nagtaka talaga kami kung sino ang isang nilalang nakasaksama ng matanda. Walang mga anak niya ang nakatira sa bahay niya. Pawang mga binata at dalaga na mga ito at nasa malayong lugar nagtatrabaho. Halos hindi na nga ang mga ito umuwi dahil nahihiya o bantog na o kilala na sa lugar ang kanilang ina ng babangis na aswang. Unti-unti na ring lumalayo ang mga asong kumakahol at umaalulong. Doon mismo sa bahay ni Lola Esther ang tungo ng mga asong humahabol sa kung anong nilalang. Umalis na rin si Toto sa pagsilip. Kaya tinanong namin. Nariyan pa ba? Tanong ko rito. Wala na. Gumapang papunta sa bahay ni Lola Esther. Sabi ko na. At siya talaga iyon. Wika pa ni Toto. Kung hindi ka pala nagising, malamang nadagit na ako ng matanda at ng kanyang gabay. Wika ko. Oo. At malamang karni ka na ngayon. Nagyari. Iba rin kabangisan nitong si Lola Esther. Pati kapitbahay tinatalo. Akala ko ba mas mapagkatiwalaan ang mga aswang na kapitbahay kaysa kawatan? Pareho lang din pala sila eh. Sus, dapat talaga maging alisto tayo palagi. Angil ng aking kapatid. Tama nga naman ang sabi nito. Hindi nga talaga pwedeng magtiwala ng basta-basta kahit kanino. Kinabukasan ay nagbantay kaming tatlo sa paglabas ng matanda. Ngunit sarado pa rin ang bahay nito kahit 8:00 na ng umaga. Napag-alaman na lang namin na 5:00 pa lang ay humayo na ito papuntang bayan. Dadalaw daw ito sa kanyang panganay na nakapag-asawa roon. Mahigit 1 buwan nga itong nawala at pagkatapos ng mga nangyari ay tila wala lang lahat. Hanggang ngayon ay malayong nakakagala ang matandang aswang na ito at halos hindi rin gaanong tumanda. Parang katulad lang din ng dati nang nakamulatan ko. Hanggang dito na lang po mga kaaswang ang aking kwento. Naway nagustuhan ninyo at hindi kayo nabitin. Muli po, ako po si Boboy ng bandang Norteng Kabisayaan. Magandang araw po, Sir Casper, at sa inyong mga masusugid na mga taga-suporta. Nais ko pong ibahagi ang kwentong pag-ibig ng aking matalik na kaibigang si Larry na hindi ko makakalimutan kailanman. Tawagin niyo na lang akong Marga, short for Margarito. Edad 51 na sa kasalukuyan at nakatira dito sa Manila. Ngunit ang aking ibabahagi ay nangyari ito sa lugar kung saan ako lumaki. Ang kwentong ibabahagi ko ay hango sa tunay kong karanasan noong binata pa lamang ako sa lugar ng Leyte.
Hindi ko nasasabihin pa ang eksaktong lugar kung saan naganap ang mga pangyayari sa kwento kong ito. At baka sabihin pa ng iba na naninira ako. Nangyari ang karanasan kong ito taong dekada 80. Binatilyo pa ako ng mga panahong ito. At nakatira kami ng aking pamilya sa bandang dulo na ng aming baryo. Kung saan kapag nagtungo ka sa likod bahay namin, ay matatanaw mo ang puro kakahuyan at kagubatan na. Kung tatantsahin mo ang layo ng kinatitirikan ng bahay namin, ay mahigit 10 minutos na lakarin muna bago makarating sa mataong parte ng baryo namin. Ngunit kahit ganoon pa man kalayo ang tinitirhan namin, ay likas na talaga sa akin ang pagiging gala at laging wala sa bahay. Kaya naman nagkaroon ako ng matalik na mga kaibigan na tawagin na lang natin sa pangalang Larry, Jenny, Esther at Laura. Itong si Larry, mga kaaswang, ay mula sa kilalang pamilya sa aming baryo. At dahil sa dalawa lang silang magkapatid ni Jenny, ay kung saan magpunta si Larry, kasama niya si Jenny. Nang naging kaklase ko si Larry ng elementarya, parati na akong napapadpad sa kanilang lugar sa mataong parte ng baryo namin. At dahil sa galanga ako, nang maging matalik kaming magkaibigan ni Larry, ay parati na akong tumatambay sa kanilang bahay. Naging sanggang dikit talaga kami ng halos araw-araw ay magkasama kami at magkapatid na ang turingan namin sa isa't isa. Kapag hindi naman ako nakakatambay sa kanilang bahay, ay sila ng kapatid niyang si Jenny ang tumatambay sa aming bahay. Kahit medyo magkalayo ang bahay namin sa isa't isa, ay parati pa rin kaming nakakapagsama. Lalong-lalo na sa mga kalokohang kami lang din ang nagkakaintindihan. Si Esther at Laura naman ay magpinsan at bagong lipat lang sa aming baryo ng mga panahong iyon. Nakatirik ang bahay nila malapit sa bahay namin. Mga ilang lakad lang ang layo nito sa amin. Kaya naman naging matalik din namin silang kaibigan. Magmula noon ay parati na kaming 5 na magkasama. Kahit saan magpunta, lalong-lalo na nang iisa lang ang paaralang pinapasukan namin noon. Isang araw noon, habang nasa kagubatan kami sa likod ng aming bahay at nangunguha ng mga hinog na bunga ng punong kahoy, ay napapansin kong panay ang sulyap at tingin ni Larry sa kaibigan naming si Esther. Nang sipatin ko naman ang tingin si Esther, ay nakita kong tuwang-tuwa siya sa pagsalo ng hinog na bungang inilalaglag ng pinsan niyang si Laura. Si Laura kasi ay may pagkatumboy sa kanilang dalawa. Baka matunaw si Esther niyan, tol. Sita ko kay Larry habang umaakyat kami sa isa pang punong kahoy. Bigla namang nabalisa ang itsura ni Larry at tumingin-tingin sa ibang diretsyon. Sus, kunwari ka pa eh. Nahalata na kita. Panunokso ko sa kanya. Huwag kang maingay. Baka marinig ka. Parang ano na naman to. Saway niya sa akin na ikinatawa ko naman. Kuya Larry, kunin mo yun sa taas. May mga hinog pa. Wika ni Jenny, na kapatid ni Larry. Oo nga Larry, doon sa taas. Ang daming hinog na santol. Nakangiting wika ni Esther habang itinuturo ang mga bungang nakikita niya. Ayun ba Esther? Sige, para sa'yo, kukunin ko. Masiglang tugon ni Larry nang hindi na pinapansin ang kapatid niyang si Jenny. Nang araw na iyon ay doon ko nalaman na may gusto pala itong kaibigan kong si Larry sa kaibigan naming si Esther. Di ko rin naman maikakailang may taglay na kagandahan si Esther. Hindi man siya kaputian, subalit makikita mo sa kanyang balat ang kakinisan.
Idagdag pa ang may pagkakulot niyang buhok na mas lalong nagdadagdag ng ganda sa kanyang itsura. Hanggang sa tumungtong kami ng 4th year high school, naging magkaklase kami ni Esther. Napunta naman sa ibang seksyon si Larry at sila ni Laura ang naging magkaklase. Laking panghihinayang ni Larry na napunta siya sa ibang seksyon at minsan pa nga niyang kinulit ang kanyang guro para ilipat siya ng seksyon namin nang maging magkaklase kami nila Esther. Nang hindi talaga siya payagan, ay parati na lang siyang pumupunta sa silid namin at madalas ko siyang mahuhuli na sinisilip-silip si Esther sa may bintana kung saan ako malapit na nakaupo. Kahit pa oras ng klase namin ay namamataan ko na lang siya na dumadaan sa labas ng silid namin. Natatawa at napapailing na lang ako sa tuwing nakikita ko ang kaibigan kong si Larry na nahuhumaling sa kaibigan naming si Esther. Ano ba yan? Palit na nga lang tayo ng seksyon, tol. Buti ka pa. Kaklase mo si Esther. Panghihinayang na wika ni Larry habang naglalakad kami pauwi galing sa paaralang pinapasukan namin. Sige, palit tayo. Gusto ko din kaklase si Laura. Matalino sa math yun eh. Si Esther kasi sa akin pa nangungopya. Yan tuloy. Pareho kaming bagsak sa quiz kahapon. Tugon ko sa kanya. Natawa naman kami pareho. Dahil kung ano ang ikinaganda ni Esther, ay gano'n naman ang kinakahina niya sa klase namin. Kaya nga gusto ko siyang maging kaklase para tabi kami lagi kapag mangungopya siya. Natatawang sambit pa ni Larry. Mahalata mo talagang gustong-gusto niya ang kaibigan naming si Esther. Kaya naman naisipan kong itanong sa kanya kung bakit hindi na lang niya ligawan si Esther. Mukhang may gusto din naman sa kanya ang kaibigan namin. At parati din siyang bukang bibig ni Esther sa tuwing nagkukwentuhan kami. Ano kasi, tol, sa makalawa ay aalis na kami ni Jenny. Ayaw ko paasahin si Esther. Sambit niya nang hindi nakatingin sa akin. Bahagya akong nagulat sa sinabi niya. Ha? Saan naman kayo pupunta? Tsaka bakit? Paano pag-aaral niyo ni Jenny? Sunod-sunod na tanong ko. Sa lugar nila Lola sa Cebu. Kailangan kasi naming pumunta doon at pinahanap kami ng lola namin. Matanda na yon tol eh. Sinabi ko nga kay mama kung pwede lang sana sa susunod na taon na lang pero ayaw nila pumayag. Baka daw di namin maabutan si lola. Malungkot na wika ni Larry. Nakaramdam naman ako ng lungkot sa sinabi niya. Lalo na nang maisip ko na mawawala na ako ng matalik na kaibigan. Siya lang kasi ang kaisa-isang lalaking kaibigan ko sa baryo namin. Ganun ba tol? Maigi pa nga pumunta na kayo sa lola nyo bago pa mahuli ang lahat. Tinapik-tapik ko siya sa balikat para pagaanin ang loob niya dahil alam ko din naman na nalulungkot siya. Hoy, bakit hindi nyo kami hinintay? Bakit nyo kami iniwan? Sabay kaming napalingon ni Larry nang marinig namin ang boses ni Esther na sumisigaw mula sa malayo. Nakita namin sila ni Laura at Jenny. Tumakbo ang mga ito na papalapit sa amin. Kaya naman imbis na antayin namin sila, ay nagtatatakbo na rin kami para hindi nila kami maabutan. Hindi na kasi namin sila inantay na makalabas ng paaralan ng araw na iyon dahil sila ang nakatalang maglinis bago umuwi. Aba, hintayin niyo kami oy. Naghabulan na kami sa daan pauwi sa baryo namin. Nang malapit na kaming makarating sa baryo namin ay naisipan naming dumaan na lang sa kagubatan upang manguha na rin ng mga hinog na bungang kahoy
Masayang nagkakwentuhan at nagtatawanan kami ng mga oras na iyon habang nangunguha ng mga bunga ng bayabas. Nang bigla kaming natigilan nang may nakita kaming matandang babaeng naglalakad sa di kalayuan sa amin. Iika-ika itong nagmamadaling maglakad. Iika-ika itong nagmamadaling naglakad papalapit sa amin. Dahil makikita mo rin sa itsura niyang iyon. Anong ginagawa niyo dito? Bakit nandito pa kayo ng ganitong oras? Garalgal na tanong ng matanda habang tinuro-turo kami. Hindi naman kami agad nakasagot dahil sa pagkabigla namin. Umuwi na kayo. Baka abutin kayo ng gabi dito. Galit na wika ng matanda at nanlilisik pa ang mga mata niya. Nakita kong parang natatakot na sila Laura at Jenny. Maging si Esther ay nagtago na sa likod ni Larry. Sasagot na sana ako sa matanda nang biglang hinawakan ni Laura ang kamay ko at bahagya akong hinila papalapit sa kanya. Kaya naman nagkatingin lang kami sa matanda habang nagyayayaw-yaw ito. At maya-maya pa ay matiim na napatingin siya kay Esther. Bakit ka nagtatago ha? Ano? Natatakot ka ba? Bakit? Mukha ba akong nangangain ng tao? Nanlilisik ang mga mata niyang nakatitig kay Esther. Hindi na ako nakapagtimpi pa. Sinagot ko na talaga ang matanda. Nang, mawalang galang na ho. Wala naman ho kaming ginagawang masama sa inyo. Tsaka kilala po namin ang may-ari ng lupang ito. Wika ko. Napatingin lang naman sa akin ang matandang babae at hindi nakapagsalita. Tsaka iika-ikang naglakad papalayo sa amin. Ayos lang ba kayo? Huwag yun ang alalahanin yun. Tanong ni Larry at pinakalma ng iba pa naming kasama. Narinig ko namang tumawa si Jenny at pinagtawanan niya si Esther dahil sa mukha na talaga itong iiyak sa takot. Talaga, Marga? Kilala mong may-ari ng lupang ito? Takang tanong ni Laura. Humagalpak naman ako ng tawa at nagsabing, "Siyempre hindi. Buti sana kung nasa baryo natin to. Doon kilala ko talaga. Gawa-gawa ko lang yun para umalis yung matanda." Tumatawang wika ko. Kahit na nakakaramdam na ako ng takot ng mga sandaling iyon, ay pinilit ko pa rin magbiro para hindi mabahala ang mga babaeng kasama namin. Sira ulo ka talaga kahit kailan. Pinakaba mo kami. Pero buti na lang sinabi mo yon, tol. Ano kayang problema ng matandang iyon? Sambit ni Larry. Nako, huwag niyo nang pansinin yun. Baka naingayan lang sa atin. Huwag na lang tayong maingay masyado at baka dala lang din ang katandaan ni Lola iyon. Dagdag na biro ko. Dahil sa pagbibiro ko namang iyon ay natawa sila at pinagpatuloy na lang namin ang pangunguha ng mga bungang kahoy. Maya-maya lang ay tila nawala na sa isip ng mga kaibigan ko ang matandang babae na sumisita sa amin. Hanggang sa hindi namin namalayang inabot na pala kami ng takip silim sa pangunguha ng mga bungang kahoy dahil sa naaliw talaga kami at marami-rami kaming nakuha. Napapansin ko din na parang napapalayo na kami at di kalayuan sa kinaroroonan namin ay napansin kong parang may barong-barong na kubo sa di kalayuan sa amin. Yun bang parang kubo-kubo lang ng mga batang naglalaro ng bahay-bahayan? Laking pagtataka ko dahil nakailang ulit naman kaming napapadpad sa kagubatang iyon, lalo na kapag pauwi kami galing sa paaralan, ay noon lang ako nakakita ng kubo sa gubat na iyon. Maging ang matandang babae ay iyon lang din ang unang pagkakataon na nakita ko siya sa tinagal-tagal ko nang dumadayo doon upang manguha ng kung ano-anong pwede kong makuha. Tara na,
Uwi na tayo, magdidilim na. Parinig kong wika ni Laura na agad naman naming sinang-ayunan dahil magdidilim na rin naman. Nang maglakad na kami pabalik sa main road, papunta sa baryo namin, napakunot noo talaga ako ng mga oras na iyon. Sa kadahilanang nakita ko ang matandang babae doon na nakatayo at matalim na nakatitig sa amin. Sinundan ko pa ang tingin niya para tiyakin kung kanino siya nakatitig ng matalim. At nakita kong nakatutok siya kay Esther. Bilisan mo na dyan, Marga. Malayo-layo pa tayo, uy. Tawag sa akin ni Laura at hinila na ako kaya nagmadali na rin akong sumunod sa kanila. Kinabukasan ay tinanghali na ako ng gising. Kaya naman nagmadali na akong mag-ayos para makapasok sa paaralan. Hindi ko na dinaanan pa si Esther sa pag-aakalang nauna siyang pumasok dahil tinanghali na nga ako ng gising. Subalit pagkapasok ko sa silid namin ay hindi ko nakita si Esther hanggang sa nag-umpisa na lang ang klase namin. Ano kayang nangyari sa kanya at hindi siya nakapasok? Tanong ko sa aking sarili. Mabilis na natapos ang klase namin at noong papauwi na kami ay nalaman kong nagpaalam na pala si Larry sa kanilang guro. Nalilipat na sila ng paaralang papasukan at bukas lang ay aalis na sila. Nang tanungin ko si Laura kung nasaan si Esther, ay nagtaka ako sa sinagot niya sa akin. Nauna na siyang umalis sa akin kaninang umaga. Nagmamadali ngayon kasi may gagawin pa daw kayo. Walang pag-aatubiling sagot ni Laura sa akin na nagpaisip talaga sa akin ng sobra. Ganun ba? Tanging sagot ko na may pagtataka. Hanggang sa sumapit na nga ang araw ng pag-alis ng kaibigan naming si Larry at Jenny. Inanyayahan nila kaming dumaan muna sa kanila sa huling pagkakataon sa kadahilan ng matagal-tagal bago sila makabalik sa amin. Wala pa ba si Esther? Naku naman, sayang kung hindi siya makakapunta. Paalis na kami. Tanong ni Jenny habang nakasimangot. Laura, sinabihan mo ba si Esther na ngayon ang alis nila ni Larry? Takang tanong ko kay Laura. Tumangaw-tangaw naman siya at nagsabi, oo naman. Sabi niya pupunta daw siya kaso di niya lang alam anong oras. Masakit daw kasi ang tiyan niya, kaya pinauna niya ako dito. Susunod na lang daw siya. Tugon ni Laura. Nakita ko namang bumuntong hininga ang kaibigan kong si Larry. Kaya nilapitan ko siya at tinapik ang balikat. Kung hindi siya makakarating, ikaw muna ang bahala sa kanya, tula. Mahinang sabi ni Larry sa akin. Ano ka ba, tol? Hahabol yun. Wika ko. Subalit dumating na lang ang oras ng kanilang pag-alis ay walang Esther ang nagpakita. Lumipas na lang ang araw ng pag-alis ng kaibigan kong si Larry at Jenny ay hindi ko pa rin nakikita si Esther na pumapasok sa klase namin. Minsan pa nga ay tinatanong na sa akin ang guro pero wala akong maisagot. Pero sa tuwing tinatanong ko si Laura ay parating nauuna daw sa kanya si Esther na umalis ng bahay. Dito, nakaramdam na ako ng kakaiba at hindi maganda. Dahil sa pagkakakilala ko sa kaibigan kong si Esther, ay ayaw na ayaw niyang lumiliban siya sa klase namin. Kahit nga may sakit siya ay nagpupumilit pa rin siyang pumapasok. Huwag lamang mahuli sa mga aralin namin. Kaya naman, isang araw nun, sinadya ko talagang agahan ang pagpasok para abangan si Esther sa di kalayuan sa kanilang bahay. Madilim-dilim pa noon. Di naman ako nabigo sa kadahilanang nakita ko si Esther na nakabihis ng uniforme at may dala-dala pang bag.
Nagmamadali itong naglakad na palingalinga pa sa paligid na para bang balisya siya. Palihim ko siyang sinundan kung saan man siya pupunta. At panigurado akong hindi sa paaralan ang tungo niya. Maya-maya pa ay napansin kong pasuot siya sa gubat kung saan kami nanguha noong nakarang araw ng mga bungang kahoy. Tuloy-tuloy lang siya sa kanyang paglalakad at nagmamadali siya. Ilang sandali pa ay nakita kong kaharap niya na ang matandang sumita sa amin noon. Nakangisi itong nakatingin sa kanya habang bumubuka-buka ang bibig na animoy nagsasalita ng kung ano. Gusto ko pa sanang mas lumapit para marinig ang pinag-uusapan nila. Ngunit napabalikwas na lang ako nang biglang may humawak sa balikat ko. Kamuntikan pa akong mapasigaw sa gulat. Mabuti na lang at biglang tumakip sa bibig ko ang kamay na humawak sa balikat ko. Shh! Huwag kang maingay. Nandito naman pala si Esther. Ilang araw ko na siyang sinusundan at parati ko siyang naabutan dito. Kaharap yang matanda na yan. Tsaka lang ako nakahinga ng maluwag nang mabusisan ko ang nagsalita. Si Laura ayon. Ano? Alam mo palang dito nagpupunta si Esther. Bakit di mo sinasabi agad? Takang tanong ko. Huwag kang maingay. Ipapaliwanag ko mamaya. Bulong pa ni Laura sa akin. Nang balingan muli namin ang tingin ang kinaroroonan ni Esther, ay laking gulat namin sa aming nakita. Maniwala man kayo o sa hindi, mga kaswang, namumula na ang bibig ni Esther at wala na ang matandang kaharap niya. Tinitigan namang maigi kung ano ang mapulang likido na nasa bibig ni Esther. Hinta ko talaga namin ni Laura nang makita naming dugo pala iyon. At may kinakain kung anong hayop si Esther. Sa gulat ay hindi nakagalaw si Laura. Kaya naman ako na ang dali-daling tumakbo papalapit kay Esther at agarang hinablot ang nilalantakan niyang hayop. Isang malaking dagang bukid iyon. Kaya nagkanda suka-suka talaga ako sa nakita ko. Pagkahagis ko pa sa daga ay sinundan pa iyon ni Esther at muli nilantakan niya ito na parang isang gutom na hayop siya. Laura, tabang diri. Pasigaw kong sabi kay Laura na tsaka pa lamang bumalik sa ulirat niya nang masigawan ko siya. Nang araw na iyon na hindi kami nakapasok sa eskwela at pinagtulungan namin ni Laura na maiuwi si Esther sa bahay nila. Nag-aalalang sinalubong kami ng mga magulang ni Esther nang sabihin namin ang nangyari ay bigla na lang tumangis ng malakas ang ina ni Esther at napamura naman ng malakas ang kanyang ama. Diyos ko, Esther anak, nayanggaw ang anak ko. Nag-aalalang sambit ng ina ni Esther. Agad namang tumawag ng manggagamot ang mga magulang ko nang mapag-alaman nila ang nangyari sa kaibigan kong si Esther. Nang araw na iyon din ay nagtapat na si Laura sa amin. Dahil tabi umano sila natutulog ni Esther. Magmula nang makita namin ang matanda, ay gabi-gabi niyang naririnig si Esther na humahalinghing na animoy nasasaktan at nagpipigil ito na marinig ng iba ang kanyang pamimilipit sa sakit. Sa tuwing tinatanong niya naman ito kung ano ang nangyayari ay tanging pag-iling lang ang isinasagot ni Esther sa kanya. Hanggang sa nararamdaman na lang niyang nawawala na si Esther sa kanyang tabi tuwing sasapit at kalagitnaan ng gabi. At namamalayan na lang niyang madaling araw na ito kung bumabalik. Hindi niya na lang pinag-isipan ng kakaiba iyon sa kadahilan ng baka nagbabanyo lang si Esther. Hanggang sa nakakaamoy na siya ng malansa o dugo at patay na hayop. Doon na siya nagtaka.
Dahil sa takot at pag-aalalang papagalitan kami, ay itinago niya ang nangyayari kay Esther at pilit na pinagtatakpan. Nagmakaawa rin umano si Esther sa kanya na huwag nang sasabihin kahit kanino ang nangyayari sa kanya. Ngunit hindi naman niya akalain na lalala pala ang kalagayan ni Esther na inakala niyang simpleng sakit lang. Habang ginagamot ng albularyong manggagamot sa aming baryo si Esther, ay agad na kumalat sa buong baryo namin ang nangyaring pangyayanggaw sa kaibigan ko. Sinuyod ng mga kabaryo namin ang kagubatang pinanggalingan namin. Kasama pa ako nang puntahan ng mga kalalakihan sa baryo namin ang gubat kung saan namin nakita ang matandang babae. At ang nakita kong kubo na sa tingin ko ay iyon ang naging bahay ng matanda. Ngunit wala na kaming naabutan kundi mga buti na lang na mga langis na nakakalat sa paligid ng kubo. May mga kung ano-anong ugat ng kahoy at halaman ang nasa loob ng bote. Aksidente pa nga nabasag ng isa sa mga ito. Kaya naman kanya-kanya kaming takip ng ilong nang umalingasaw ang napakabahong amoy na hindi ko talaga maipaliwanag kung anong klaseng amoy iyon. Ponyemas, sino bang may-ari ng lupang ito at hinayaang mapadpad dito yung hayop na yan? Bulalas ng isa sa mga kabaryo namin. Ponyemas talaga, hindi taong matandang iyon, Marga. Aswang ang lintik na iyon. Segunda pa ng isa, maging sa mga karatig baryo namin ay kumakalat na rin ang nangyari sa kaibigan kong niyanggaw. At maging sila ay tinutugis na rin ang matandang babae na ayon sa iba mga taga-karatig baryo, minsan na daw nilang nakita ang matandang iyon at sa tuwing nakikita nila ito ay may hindi magandang nangyayari sa baryo nila. Subalit magmula nang suyuri namin ang baryo namin at karatig baryo ay ni isang bakas ng matanda, wala na kaming nakita. Makalipas lang ang ilang linggo ay nagulat na lang kami nang biglang sumulpot ang kaibigan kong si Larry sa pinto ng bahay nila Esther. Agaran nitong nalapitan at niyakap si Esther na ng mga oras na iyon ay nagpapagaling pa lamang. Ayon sa kaibigan ko, nang mapag-alaman niya ang nangyari kay Esther ay tumakas talaga siya sa kanila para lang mapuntahan si Esther at masigurado na maayos na ang lagay ng babaeng mahal niya. Hindi na din pinalampas pa ng kaibigan kong si Larry ang pagkakataong makapagtapat siya ng nararamdaman niya kay Esther. At magmula nga noon ay naging magkarelasyon na sila hanggang sa tuluyan ang gumaling si Esther. Pagka-graduate din namin ng high school ay hindi na ako nakapagkolehiyo. Maliban na lang kay Larry at kay Jenny. Naging karelasyon ko na din si Laura ng mga panahong iyon, mga kaswang. At hanggang ngayon, kasalukuyan ay masaya pa rin kaming nagsasama. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, mga kaswang. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig ngayon. Muli po, ako po si Margareto ng Manila. Right. Mapagpalang araw, Sir Caspar. Nangyari ang karanasan kong ito noong taong 1996. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Lovely. 41 anyos. Ako po ay tubong Tagalete, pero nagtatrabaho bilang receptionist sa isang inn sa Albay. Ang kwentong ibabahagi ko naman ay nangyari sa Leyte noong dalagita pa lamang ako. Hindi sa nagmamayabang, medyo abala ang aking mga magulang sa kani-kanilang mga trabaho. Ang naiiwan lamang sa bahay ay ako at ang aking nakababatang kapatid na lalaki sa piling ni Yaya.
Pero hindi ko inakalang ang lahat ng aking nakagisnan at pinaniniwalaan ay ilusyon lang pala lahat. Hindi ko alam na may lihim palang nagtatago sa kabila ng kasimplihan at kagandahan ng aming pananatili sa lumang bahay kasama ang aming yaya. Ang yaya Mili ko ay taga Negros at medyo matagal nang nagsisilbi sa amin. Dalaga pa raw ang aking mama ay katulong na ito sa kanilang bahay. Nang mag-asawa siya ay pinili ni Yaya Mili na sumama sa amin. Mabait si Yaya, palabiro, at minsan ay nakikipag-usap sa amin na para bang tunay ko siyang ina. Halos siya nga ang naging takbuhan ko sa mga panahong may problema ako at nalulungkot. Si Yaya Mili ang yumayakap sa akin kapag kailangan ko ng mainit na sandalan, at mas lalong siya ang naiisip kong tunay naming ina ni Jonathan, ang nakababata kong kapatid. Regular siyang umuwi sa kanilang probinsya kada buwan at bumabalik naman kaagad makalipas ang 1 linggo. Kakaiba lang nitong mga nakaraang buwan dahil mula nang dumating siya sa pagbabakasyon ay naramdaman kong may dagbago sa kanya. Ang alam ko ay may asawa naman siya at mga anak. Lamang, hindi ko nakita ni minsan kahit sino sa mga ito maging sa litrato. Ni hindi din niya nabanggit kung ilang taon na nga ba ang nag-iisa niyang anak sa tagal ng pagsisilbi niya sa amin na siyang tanging alam ko lang tungkol sa kanya. Palagi na siyang tahimik habang nakaupo sa silyang tumba-tumba tuwing matatapos ang ginagawa niya. Madalas ko siyang lapitan at kausapin. Tsaka ako magtatanong kung may problema ba siya. Close kasi ako kay Yaya Mili, kaya alam ko kung may iniisip ba siya o wala. Hindi naman ako mapakali kapag nakikita ko siyang balisa at malalim ang iniisip. Pero kapag napapansin niyang nagiging mausisa na ako, bigla niyang ililihis ang usapan at magsasalita naman ng malayo sa tunay na pinag-usapan namin. Ginawa kong routine ang pakipag-usap sa kanya dahil baka may nangyari lang sa kanilang lugar na ikinalungkot niya ng gusto. Palagi na siyang matamlay at pagod na pagod, pero aktibo naman sa gabi at mabilis kong kumilos. Ang creepy nga eh. Minsan naabutan kong naglilinis ng kusina si Yaya Mili na walang ilaw. Kaya napagkamalan ko pa siyang magnanakaw. Nakatira pa naman kami sa pinakapusod ng kagubatan. Malayo kami sa mga kapitbahay. Si Yaya Mili lang ang bukod tanging tao na kasama namin. Parang ang siya na ang nagtataguyod upang mabuhay kami dahil wala naman ang aming mga magulang para umalalay sa amin. Pinadadalhan nga nila kami ng panggastos pero palagi naman silang wala. Kaya naman bilang isang mabuting bata, inalagaan ko ang aking nakababatang kapatid. Iniiwasan kong lumabas ng bahay at nakontento na lamang sa panonood ng telebisyon. Hanggang sa bakuran nga lang kami. Pinagbawalan kami ni Yaya na gumala ng aking kapatid sa takot na baka mapahama kami. Si Yaya lamang ang nakakapunta sa bayan. Hindi ko alam bakit kailangan niyang mamalengke sa gabi. Nang minsang tanungin ko siya, sabi niya ay nagkasakit na daw ang mga mata niya noong huling umuwi siya sa Negros. Nasisilaw daw ang mga mata niya sa liwanag. Sa katunayan nga niya ay palagi siyang nakashades. Kahit sa totoo lang, ang werdo niyang pagmasdan. Kapag darating naman siya mula sa pamamalengke ay madaling araw na siya kung uuwi. Marami na siyang bitbit. May mga prutas, karne, gatas, itlog, at may isang interesanting bagay na nasa supot at maayos na nakabalot. May mga bahid pa iyon ng dugo at malansa.
Ilang beses ko nang nakitang may dalang ganoon si Yaya. Pero hindi naman kami nakakakain. Tinatago niya kasi ito. Siya lang ang mahilig lumantak noon at sa kwarto siya kumakain. Dahil si Yaya ang namamalengke ng aming pagkain, naisip ko namang tulungan siya sa pamamagitan ng pagluluto. Nag-aaral kami pero sa loob ng bahay lang. May guro na araw-araw na pupunta sa bahay para turuan kami ng mga bagay na dapat naming malaman. Minsan naman, kinukwento kami ni Teacher Juna. Nagdadala siya ng mga libro tungkol sa engkanto, nimpa, lamang lupa at aswang. Pinakatumatak sa akin ang tungkol sa aswang. Ang mga ito raw ay kagaya ng mga normal na tao sa umaga at nagbabagong anyo naman sa gabi. Maraming kakayahan para makapamiktima. Ayon sa aking natutunan ay marami ang uri ng mga aswang. May mga aswang na walang pakpak, iyong gumagapang sa bubungan, nagbabago ng anyo at ginagaya ang itsura ng mga aso, pusa o baboy. Matataas raw ang lundag ng mga nilalang na ito. Ang iba naman ay iyong aswang na may pakpak. Kaya nilang lumipad sa malayo, hatiin sa dalawa ang kanilang katawan, at minsan, ulo hanggang bituka lamang ang nakakalipad. Ang katawan ay naiiwan sa lupa habang nababasa ito ng langis. Nagiging aswang ang karamihan sa kanila dahil sa ritual o kulam, nahawaan, o di naman ay pinamanahan sila ng taglay nitong mga bertod o anting-anting. Mahilig sa mga sariwang lamang loob ang mga aswang. Madalas silang mamiktima sa gabi, partikular na kapag kabilugan ng buwan. Humahaba kasi ang kanilang mga buhok at pumapasok sa butas ng katawan ng kanilang mga biktima. Ang kanilang dila ay mahaba at kawangis na ng sinulid. Kaya nilang manghipnotismo at manlinlang. Ang huni nila ay hindi magkakapareho. Depende sa estado ng pagkaaswang nila. Ang malapit nilang huni ay nagpapahiwatig na malayo pa sila. At ang malayo nilang huni ay palatandaang nasa paligid lang sila. Ang pinakamatinding paraan naman ng aswang para mambiktima ay iyong bubutasan nila ang dibdib hanggang sa tiyan. Sa kahuhugutin ng mga umuusok at mainit-init pang lamang loob. Paborito nila ang atay at puso, pati na ang mga buntis. Mabango raw ito sa kanilang pang-amoy. Kaya kapag may nababalitaan silang buntis o bagong panganak sa anumang lugar, ay para silang nawawala sa sarili na pabalik-balik para lamang makuha ang gusto nila. Kapag umuwi na si Teacher Juna ay kinikwento ko kay Yaya ang tungkol sa mga aswang. Pero nagagalit siya at sinasabing hindi ginagawa ni Teacher ang kanyang trabaho. Mas mabuti pa raw na abalahin ko ang aking sarili sa pagbabasa ng aming aralin. Hindi iyong kung ano-ano ang aking iniisip. Nakakadisturbo ra iyon sa pagkatuto ko. At baka maabutan ako ni Mama at Papa na puro aswang na lang ang aking inaalala. Yumuyo ko na lang ako at hindi nasasagot. Malaki ang respeto ko kay Yaya Mele dahil pinunan niya ang lahat ng pagkukulang ni na Mama at Papa bilang mga magulang sa amin ni Jonathan. Kapag natatapos na siya sa pangangaral sa akin, ay palagi akong umuupo sa tumba-tumbang silya na nakaharap sa bintana at dudungaw sa bintana. Iyon ang palagi kong ginagawa tuwing hapon. Katulad sa mga tipikal na araw, masaya akong nakatingin sa papalubog na araw at ang pagpalit ng pagkaganda-gandang buwan. Ang liwanag nito ay nagbibigay ng katiwasayan sa aking isipan. Kagaya ng dati, tumayo ako at pinuntahan ang aking kapatid sa kwarto. Abala ito sa paglalaro ng puzzle
at nagulat ako nang makumpleto ang itsura niyon. Tinanong ko siya kung sino ang nagbigay sa kanya ng puzzle. Ang sabi niya, si Teacher Juna raw ang nagbigay nito. Nagulat lang ako kasi ang nakikita kong nasa drawing ng puzzle ay ang mukha ng isang babaeng may mahabang dila, mapupula at nanlilisik na mga mata, mahabang mga kuko. Sa madaling sabi, ito ay aswang. Napaiktad ako sa pagtitig sa larawan. Nang marinig ang pagtawag sa akin ni Yaya, mamalengke na raw siya. Sa unang pagkakataon, ginapang ako ng matinding kuryosidad. Gusto ko siyang sundan pero wala namang maiiwan kay Jonathan. Gayon na lang ang labis kong tuwa nang makita ang paparating na si Teacher Juna. Aniya, ito na ang tamang pagkakataon para malaman ko kung ano ang tunay na pagkatao ng aking yaya. Kung bakit ganoon na lang siya kung maghigpit sa amin. Nagpasalamat ako kay Teacher Juna habang nagsusuot ng jacket. Kailangan ko siyang sundan para malaman ko kung ano nga ba ang kanyang ginagawa. Natatanaw ko pa sa di kalayuan si Yaya at may kinukuha sa kanyang bulsa. Nakita ko nang tumigil siya sa masukal na bahagi ng kakahuyan at saka naghubad ng lahat ng kanyang saplot. Wala siyang itinira kahit na isa. Naguluhan ako sa kanyang ginagawa. Pero kaagad akong nabigyan ng kasagutan nang makita kung ano ang kanyang ginagawa. Nagpapahid siya ng langis sa kanyang buong katawan. Napasinghap ako nang makita ng dalawa kong mga mata ang biglang pagbabago ng kanyang muka. Umitim ang kanyang mga labi at nagkaroon siya ng mahabang mga kuko. Sindak na nagtago ako sa aking kinatatayuan habang nakikita ang tila mabilis na pag-iling ng kanyang liig hanggang sa tuluyan na nga siyang maging iba sa karaniwan. Napatakip ako sa aking bibig at impit na tumili nang lumundag siya, sabay takbo ng mabilis. Malayo sa kinatatuyuan niya kanina. Ang mahaba at magulo niyang buhok ay sumasayaw sa hangin habang ang kanyang dila ay nakalawit at naglalaway. Nang mawala siya sa aking paningin ay tsaka ako, tila kandilang nauupos, napadausdos na napaupo sa lupa. Tuliro akong umuwi sa aming bahay. Tila hindi ako makapaniwala sa aking nakita. Lahat ng ginagawa niya, pati na ang pagbabago niya ng anyo, ay naglalarawan ng isang aswang. Umiiyak na sinalaysay ko kay Teacher Juna ang lahat ng aking natuklasan. Siya man ay matagal nang nagdududa sa tunay na pagkatao ni Yaya Mili. Ang totoo nga niyan ay hindi siya yaya at mas lalong hindi namin tunay na mga magulang ang mag-asawang minsan nang nagpunta rito sa bahay. Kami pala ay matagal nang nawawala at hindi sumusuko ang tunay naming mga magulang sa paghahanap sa amin. Sa pamamagitan ni Teacher Juna na isa palang pulis ay natunton kaagad ang kinaroroonan namin. Mariing ibinili ni Teacher sa akin na huwag kaming magpapahalatang alam na namin ang lahat. Bukas ay babalik siya kasama ang taong bayan, mga alagad ng batas at ang tunay naming mga magulang. Wala akong ibang naisagot dahil tangulang ako ng tango. Hindi ko matanggap na niloko lang kami ni Yaya Mili. Ang mag-asawa palang nagpupunta dito ay mga amo niya at pinatataba lang kami para gawing alay pagtakda ng panahon. Natatandaan kong may naikwentong ganito si Teacher Juna tungkol sa mga aswang na nag-aalay ng buhay ng tao sa kanilang Panginoon para bigyan sila ng kapangyarihan na walang hanggan. Pero sa halip na maging makapangyarihan lang sila, ay may ibang idadagdag ang Diyos ng kadiliman sa kanila. Ginawa silang mga pangit na nilalang na may nakakasulasok na budhe
Kumakain sila ng mga lamang loob at sumisip-sip ng dugo para lumakas, bumata at walang kamatayan. Kinaumagahan, hindi ako mapakali habang hinihintay si Yaya Mili. Pagkatapos kasi ng mga nalaman ko, hindi ko alam kung paano ko pa siya pakikiharapan. Naririnig ko na ang kanyang mga yapak, pero hindi ko maintindihan kung bakit para siyang nanghihina. Nang pagbuksan ko siya ng pinto, nagulat ako nang makitang punit-punit ang damit niya. Maraming dugo at may mga latay sa iba't ibang parte ng kanyang katawan. Natitigilang tinanong ko siya kung ano ba ang nangyari. Pero umiling lang siya at sinabing huwag kong bubuksan ang pinto kahit pa man si Teacher Jonah ang kumatok. Gustuhin ko mang magtanong ay hindi ko ginawa. Hinayaan kong akalain lang ni Yaya Mili na wala kaming alam ni Jonathan sa mga nangyayari. Kinagabihan nun, nagising kami mula sa malalakas na katok sa pintuan. Bumalik ako ng bangon at ginising si Jonathan. Naririnig ko ang ingay ng mga tao sa labas, kaya alam kong marami sila. Dahan-dahan kong inakay ang aking kapatid papunta sa main door. Pero nagulat ako nang makitang nauna na si Yaya Mili doon. Sabi niya, huwag na huwag kaming lalabas ng bahay kung hindi naman kinakailangan. Tinanong ko siya kung ano ang kailangan ng mga tao sa amin. Pero bago pa man siya makasagot, ay may nagsisigaw na sa labas na pinapakiusapan si Yaya Mili na ilabas na daw ang kanyang mga anak. Nagkatinginan kami ni Jonathan at bago pa man makapiyok ay bumalandra na pabukas ang malaking pinto ng aming bahay. Nakaabang na sa labas ang mga taong may dalang sulo sa pangunguna ni Teacher Jonah. May mag-asawa naman sa likuran niya na sa tingin ko ay pamilyar sa akin. Pero hindi ko lang maalala kung saan ko nga ba unang nakita ito. Alam kong hindi sila mag-asawang tinatawag naming mama at papa. Pero hindi ko alam kung bakit lumulukso ang dugo ko habang nakatingin sa kanila. Nang tawagin nila kaming anak, siya namang pagsugod ng taong bayan papasok sa loob ng bahay. Dinakip nila si Yaya Mili na nagwawala sa labis na galit at halos mangagat na sa sobrang bangis. Umiiyak na niyakap kami ni Teacher Jonah at sinabing ligtas na raw kami. Napagalaman kong matagal na kaming tinangay ni Yaya Mili na dati din daw talagang katulong ng tunay naming mga magulang. Wala akong maalala pero may albularyo silang kasama na kaagad kaming tinawas matapos damputin si Yaya Mili. Isinailalim daw kami sa hipnotismo kaya nakilimutan namin ang mga nangyayari noon. Dati na raw palang napapansin ng aming mga magulang na aliw raw si Yaya Mili sa amin. Noong araw kasi ay matambok ang aming pisngi at kay sarap daw kurutin. Hindi nila akalaing ang labis na pagtitiwala nila sa katulong ang magiging dahilan para tangayin kami at dalhin sa malayong lugar. Kung saan-saan na nila kami hinanap pero hindi sila sumusuko hanggat hindi nila natatagpuan ang aming mga katawan. Mabuti na lang, isa sa mga kakilala ng tunay kong magulang ang nakapagsumbong na nakita niya raw si Yaya Mili sa palengke noong gabing iyon. Kaya naman nang mangailangan kami ng guro, kaagad nilang ipinasok si Teacher Jonah para magbantay sa amin at huwag hayaang masaktan kami. Natawa pa nga ako nang malaman kong hindi naman pala talaga umuwi sa bayan si Teacher. Pero may maliit na bahay siyang nasa puno para mabantayan kami at ang mga kilos ni Yaya Mili. Buong akala kasi nila sindikato si Yaya at may ginagawang iligal na kailangang sugpuin kaagad. Nitong huli lang nalaman ni Teacher Jonah na mas matindi pa pala ang kakaharapin nilang pagsubok. Lalo na't natuklasan niya ang aswang pala
ang mga taong minamanmanan niya. Nang maging malinaw sa akin ang tunay na pagkatao ni Yaya Mele, nakiusap ako sa aking tunay na mga magulang na gusto ko siyang makausap. Dinala kami ng mga pulis sa isang espesyal na selda kung saan soundproof at bulletproof ang makapal na salaming nakapaligid sa kanya. May maliit na speaker ang nagsisilbing tulay namin para makapag-usap sa isa't isa. Pinoproteksyonan kasi kami, lalo na't ang aking mga magulang ay kilala palang mga tao sa industriya ng pagnenegosyo. Mga bigating tao na iniwasang may kahit kaunting impormasyon tungkol sa tinatago nilang aswang ang lumabas para maisapubliko. Wala namang problema sa akin yan dahil ako man ay ayaw sa magulong buhay. Nasanay na ako sa simple at pribado ang aking mga galaw, dahilan para wag kong sabihin ang aking tunay na pangalan upang makaiwas sa mga pagtatanong ng mga nakaukuryosong tao. Sinabi ko lang kay Yaya Mele na sana ay magbago na siya at mahal na mahal ko siya sa kabila ng ginawa niya. Hindi ko mapigilang umiyak noon. Masakit para sa akin ang mga nangyari, pero wala akong magagawa kundi kalimutan ito at umusad na para bang isa lang itong masamang panaginip. Maraming salamat po sa pagbibigay ninyo sa akin ng pagkakataong maisalaysay ang aking kwento. Muli, nais kong humingi ng pasyensya sa pagiging maselan ko sa pagpapakilala. Isipin nyo na lang na ako'y parte lamang ng kwento sa isang libro. More power po sa inyong channel. At may God be with you always. Lovely po, ng Albay. Mapagpalang araw, Sir Caspar. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Lourdes. 33 anyos at nakatira sa Mandawi City, Cebu. Ang kwentong ibabahagi ko ay nangyari noong taong 2010. Sa Karkar nang minsan ay makapagbakasyon ako doon. Mahilig po akong mamasyal. Kasama ang kaibigan kong si Lay ay nagkasundo kaming pumunta sa kanilang tahanan para makipiesta. Maayos akong nagpaalam sa aking mga magulang noon since kilala naman nila si Lay at alam nila na mabait ang kaibigan kong ito. Bali college pa po ako ng mga panahong ito, kaya medyo excited pagdating sa galaan. Naiinggit ako sa kuya ko dati na kahit saan nakakarating, lalo na ngayong nakapagtapos na siya ng pag-aaral at maging isang chef na sa isang restaurant sa New York. Ipinapangako ko noon sa sarili ko na kapag ako nabigyan ng pagkakataong makagala, lilibutin ko ang buong Pilipinas, pati na ang kaliit-liitang mga isla nito. Mabuti na lang, nagkataong taga-Karkar sila. Marile nga po pala ang pangalan niya. Hihingi na lang po ako ng pasyensya kung hindi ko na po babanggitin pa ang apelyido niya. Dahil alam ko kahit nagsipag-asawa na kami ngayon, ay hindi malayong marinig niya pa din itong kwentong ibabahagi ko. Mabait sila at masyadong mapamahiin. Marami siyang naikwento ng mga tradisyong sinusunod nila sa bukid. Kaya naintriga akong sumama sa kanya minsan sa kanila. Ilang oras lang naman ang biyahe mula sa Mandawi hanggang Karkar, kung saan naroon ang pamusong berhe ng Simala. Buwan iyon ng Mayo nang bumiyahe kami pauwi sa kanila. Sakay ng boss ay umalis na kami bandang 4:00 ng madaling araw. Unang pagkakataon kong makapunta sa malayong lugar. Ang pangako ko kina mama, dadalhan ko sila ng holy water at mabangong langis pagkagaling namin kina Lay. Madaraanan naman kasi namin ang simbahan. Habang nakatingin sa bintana ay hindi ko maiwasang mamangha
Ang dami palang nagagandahang tanawin sa labas ng Cebu City. Mula sa nagtataasang gusali, ay napapalitan ito ng mga luma. At makasaysayang pasyalan na dati ay sa postcard ko lang nakikita. Pagkarating sa Karkar, bumaba kami at kumain sa isang lechon house. Nag-o-order pa lang kami ay hindi ko na maiwasang maglaway habang nalalanghap ang bango ng pinapaikot sa baga na lechon. Ang dami pang chicharon at ampaw na masarap ding papakin. Naisip kong bumili niyon pagbalik namin ng Cebu. Mula sa city, sumakay kami ng jeep na aakyat naman pa bukid. 2 oras din ang biyahe pero sulit naman para sa akin. First time kong makasakay sa bubong ng jeep at nakapagpa-picture pa ako. Si Lay ay nagsilbing tourist guide ko. Lahat ng tinuturo kong lugar ay may baon siyang kwento. Ang mga kapwa namin pasahero ay tuwang-tuwa sa mga pagtatanong ko. Hindi nila inaasahang matatabil daw ang mga taga-syudad dahil buong akala nila mahiyain ako. Medyo punuan na ng mga araw na iyon ng jeep dahil malapit na ang piyesta at nagpunta sa syudad ang mga tao para bumili ng kakailanganin nila sa pagtitipon. Pagdating namin sa barangay ni Nalay ay natuwa ako. Sinalubong kami ng mainit na yakap ng mama niya. Napag-alaman kong ang papa pala ni Lay ay kapitan sa barangay nila. Mas lalo kong na-feel na safe ako dahil may pangalan sa politika ang tatay ng kaibigan ko. Katamtaman lang ang laki ng bahay nila. Kulay malamlam na berde ang pintura nito at may magarbong balkonahe sa harapan. Namangha ako sa dami ng mga bulaklak doon. May mga orchids, may mga rosas at hanging plants. Para lang din itong munting baryo dahil may malalapit na bahay sa paligid. Hindi ko masasabing mananamlay sila dahil hindi sila nawawala ng kausap. Kagaya ng bahay ni Nalay, puno din ng makukulay na halaman ang mga bakuran ng kapitbahay nila. Ayon kay Auntie Maricel, kasundo niya ang lahat ng tao sa baryo maliban lang sa isa, si Aling Rhoda. Suplada raw ang babae at mailap sa mga kapitbahay. Kahit palapitan nila ito at alalayan ay nambabalya ang matanda, kaya hindi na lamang nila ito pinapansin. Minsan na daw kasing kinausap ni Auntie ang matanda at prangka nitong sinabi na ayaw niya nang ginugulo siya. Bali hindi daw talaga taga-Karkar si Aling Rhoda. Nakarating lang ang matanda doon dahil dinala siya ng kanyang asawa na talagang taga roon mismo. Pero 5 taon na ang nakakalipas nang mamatay si Mang Felicio sa sakit na diabetes. Kaya naiwang mag-isa si Aling Rhoda. Wala silang anak o sino mang kamag-anak. Kung hindi nga lang daw nakapag-asawa si Mang Felicio kay Aling Rhoda, ay muntikan na nga raw itong maging matandang binata. Malaki ang angking lupa ni Mang Felicio na minana naman ni Aling Rhoda pagkamatay niya. Ginugol ng matanda ang buong buhay niya sa pagtatanim ng mga gulay, prutas at pag-aalaga ng mga manok. Kwento ni na Ante ay pinangingilaga ng lahat si Aling Rhoda dahil usap-usapang mangkukulam raw ang babae. Nahuli kasi ito ng kapatid ni Mang Karyong, ang katiwala ni na Ante na nagpapakain di umano ng kambing na nakatuwad. Hula nila, sigbin raw ang alaga nito. Si Aling Rhoda ang dahilan kung bakit napakaraming bili ni Auntie Maricel. Maraming lugar na pwede naman naming puntahan pero bawal magtagal. Wala namang problema sa akin iyon dahil hindi ko naman kabisado ang mga pasyalan sa kanilang lugar. Masaya na akong makapanguha ng litratong ipapakita ko kina mama pag-uwi ko. Kinaumagahan, 6:00 pa lang ay nakapaligo na ako.
Gusto kong magpunta sa garden ni na ante. Kahapon kasi ay nahagip ko ng tingin ang nagagandahan niyang mga mamahaling bulaklak. Naisip kong silipin ito ngayon. Habang aliw na aliw ako sa kakatingin sa namumukadkad na bulaklak, ay naramdaman kong may mga matang nakatitig sa akin. Nilibot ko ang paningin at humantong iyon sa tapat, kung saan may aling nakasuot ng kulay kupasing pula na duster. Dinoblihan iyon ng kupasinding pambukid na damit na may mahabang manggas. Matiim ang titig nito sa akin at hindi nagsasalita. Nasa tapat ang bahay nito, kaya naman nginitian ko siya bilang pakikisama. Tinanong ko ang alay kung ano ba ang pangalan niya, pero hindi niya ako sinagot. Sa halip, umalis ito sa kinatatayuan at nagmamadaling pumasok sa kanyang bahay. Tatawa-tawa naman sila sa likuran ko na hindi ko alam ay nariyan na pala. Bakit ko pa raw binati si Aling Rhoda? Weirdo daw talaga yon. Hindi naman siya naniniwala na mangkukula mangali. Baka nga raw sadyang ignorante lang ito. Napailing ako at sinabi sa kanya na wala namang problema sa akin kung supladahan ako ni Aling Rhoda. Sanay na din naman ako. Siya nga lang din ang kaibigan ko. Pagsapit ng tanghali, nagpaalam kami na pupunta sa Tiangge para tumulong sa pagbitbit ng mga bibilihing regados. Marami palang kakilala sila eh. Iyon nga lang, kagaya ni Aling Rhoda ay wardo din ang mga ito. Ang lalagkit ng titig ng mga ito sa akin, kaya hindi ko maiwasang mailang. Sabi nila eh, huwag ko na lang daw pansinin ang mga ito at nagagandahan lang sila sa akin. Charot. Minsan lang daw makakita ng taga-syudad ang kanyang mga kaibigan. Nang makauwi kami ay binalaan ako nila na pakaiiwasan ang mga taong hindi ko kilala. Hindi niya naman sinabing si Aling Rhoda, pero pakiramdam ko ay nilalahat na niya. Gusto ko sanang magtanong pero nahihiya naman ako. Kinagabihan ay naging abala ng lahat ng tao. Marami ang nagkatay ng baboy at manok. Yung iba naman ay kambing at baka. Sobrang dami ng inumin at pulutan. Sa pahingahan na ginawa ng mister ni Auntie Maricel ay may mga kabataang nakatambay at nagpatugtog ng gitara. Nakisabay kami nila dahil mahilig kaming kumanta. Magaling magpatugtog si Jay, ang pinsan nila. Gwapo din ito at may malalim na puyo sa kaliwang pisngi. Nang mapagod ay nagpahinga kami at pinagmasdan ang mga taong abala sa pagluluto. Maliwanag ang halos lahat ng kabahayan maliban sa tahanan ni Aling Rhoda. Hindi ko alam kung bakit nalulungkot ako para sa kanya. Nagfe-fiesta ang lahat samantalang ang bahay niya ay madilim at sobrang tahimik. Niwala man lang siyang kasama at pinakikinggan lang ang mga taong nagkakasayahan sa tapat ng bahay niya. Kinausap ko sila at sinabing pwede ba naming imbitahin si Aling Rhoda. Tinitigan niya ako na para bang nasisiraan ako ng ulo. Sa halip, sinabi niyang huwag ko nang abalahin ang matanda dahil hindi naman talaga ito nakikisali. Nang mapagod kami ay nagkanya-kanya na lang kami sa pagtulog sa aming mga kwarto. Nataong ang aking silid ay nasa tapat mismo ng bahay ni Aling Rhoda. Pansin ko, siya lang ang walang kuryente sa mga naninirahan doon. Gasera lang ang gamit niya at medyo mahina pa ang liwanag niyon. Pansin ko, mukhang naghahapunan si Aling Rhoda. Dala ng aking matinding kuryosidad ay bumaba ako ulit nang hindi na napapansin ni na Auntie Maricel at lumibot ako papunta sa bahay ng matandang ale. Tahimik sa bandang kaliwa ng bahay ni na Auntie. Ito yung nasa harapan ng bahay ng matanda. Nakita kong bahagyang nakaawang pa ang bintana
Kaya tinawid ko ang maliit na bakod at sumilip sa bintana. Nakita kong abala sa pagkain si Aling Rhoda. Naririnig ko mula sa aking kinaroroonan ang pagnguya ni Aling Rhoda na animo sarap na sarap sa kinakain niya. Hindi ko tuloy alam kung bakit gusto ko pang malaman kung anong klaseng putahe iyon. Nalalanghap ko kasi sa kinaroroonan ko ang lansa ng amoy ng kinakain niya. Nagkakamay ang Ali, pero wala namang kapares na kanin sa mesa. Inaaninag ko ng maayos ang hawak niya, kaya napatutop ako sa bibig na mukhang may hindi tama sa nakikita ko. Sigurado ako, kahit may kalayuan ako sa Ali ay alam kong mga hilaw na lamang loob ang kinakain niya. Hindi ko lang matiyak kung anong klaseng lamang loob nga lang ba. Ilang saglit pa'y nakita ko siyang tumayo at naglakad palabas sa likod bahay. Yuko ang ulong gumagapang naman ako para makita kung ano ang gagawin niya. Pinuntahan niya pala ang nag-iisang nakataling baboy sa silungan at hinila niya ito. Ang nasa isip ko ng mga oras na iyon ay baka magkakatay din siya ng sarili niyang baboy para lang may handa din siya sa piyesta. Pero nang marinig ko ang sinabi niya ay napadda ako. Kinausap niya kasi ang baboy at tinatawag sa pangalang Felicio. Sabi pa niya, oras na daw para ihandog na niya si Felicio sa isa sa mga magpipistang kapitbahay. Hindi ako mapakali at palihim siyang sinundan hanggang sa makarating siya sa bahay ng tinuro sa akin kanina ni Le, na tahanan daw ng dati niyang nobyo. May nakatali ng baboy doon, pero tinanggal niya ito at pinalit ang dala niya. Hindi ko na nga napansin na nawala ang Ali, at yung baboy na tinanggal niya sa pagkakatali ay nasa kabilang haligi na nakatali. Nagulat ako nang mapansin kakaibang ikinikilos ng baboy. Para bang balisa ito at hindi mapakali. Ilang saglit lang ay napasinghap ako nang makita kong nagkikikisay ito at dahan-dahang nagbago ang kanyang katawan hanggang sa maging isang hubot-hubad na tao. Ilang beses yata akong napakorap dahil sa pagkabigla. Kinusot ko pa ang aking mga mata para makatiyak na namamalikmata lang ba ako. Pero gayon na lang ang sindak ko nang bumalikwas ng bangon. At yung baboy na naging tao. Kay putla ng balat nito na animo. Matagal na panahon nang hindi nasisinaga ng araw. Hindi pangkaraniwan ang haba ng mga kamay nito. Walang buhok at may kahabaan din ang kanyang leeg. Payat at malalim ang mga mata. Kung hindi ako nagkakamali, kaedad lang ito ni Aling Rhoda. Nakita kong inamoy ng matandang lalaki ang paligid. Lumaki ang kanyang mga mata sa tuwing nakakarinig siya ng ingay ng tawanan na mula sa bahay ni na Auntie Maricel. Kabado akong umatras para isumbong kinali ang aking nakita. Mabibilis ang mga hakbang na naglakad ako pauwi sa bahay. Hindi ko na tinapunan ng tingin si Aling Rhoda na nagdidilig pa sa kanyang mga tanim na bulaklak kahit gabi na. Hindi ko alam kung paano ko sisimulan ang pagsusumbong ko dahil pinagbawalan na nila akong makipaglapit kay Aling Rhoda. Nang makita ko sa salas ang mag-anak ay nahiya akong makisali sa kanilang usapan dahil mukhang seryoso ang mga ito. Napaupo ako sa mga bakanting sofa at naglaro ng cellphone habang nakikinig na din sa kanilang usapan. Naulinigan kong may binanggit silang may sakit na kaanak at mukhang kamamatay lang. Kapag ganoong gumalaw na naman ang mga sigbinan ay kailangan nila itong bantayan dahil posibleng nakawin ang bangkay ng pumanaw nilang kamag-anak. Napalingon tuloy ako kay Le at nagtanong kung ano ba ang nangyari. Sabi niya, namatay raw ang tiyuhin niya na nasa kabilang bahay lang. Baka hindi kami makakapag-celebrate ng fiesta bukas
dahil mauunang asikasuhin ang bangkay ng yumao nilang kamag-anak. Tumango ako at sinabing wala namang problema doon, kaya napanatag ang mukha nila. Hindi ko din sinabi sa kanyang nakita ko dahil ayaw ko na silang bigyan pa ng alalahanin. Kinaumagahan, natigilan ako nang malaman kong saan nakatira ang kamag-anak nilang namatay. Doon ko nakitang pumasok ang baboy na nag-aanyong tao kagabi. O tao nga ba? Kumabog ng malakas ang aking dibdib. Pagkaramdam ko ay maririndi ako sa iyakan ng buong mag-anak. Nangilabot ako at inalala kung ano nga ba ang posibleng ginawa ng aswang sa tiyuhin ni Lee kagabi. Ayon sa asawa nito, may sakit pala ang kanyang mister, pati lang buwan nang naratay sa higaan. Ayaw naman itong magpa-ospital kaya hinayaan na lang nila ang lalaki sa gusto nito. Naging balisa lang sila nitong mga nakarang araw dahil may naririnig silang huni ng aswang na gabi-gabi na yatang nakaabang sa labas ng kanilang bahay. Hindi ko sinasadyang magawi ang paningin sa bahay ni na Aling Rhoda. Gusto yatang lumipad ng kaluluwa ko sa labis na kilabot nang makita ko ang malaki at nakaririmarim niyang ngisi na para bang nakaisa siya sa amin. Ginapang ko ang aking mga mata sa paligid ng bakuran niya. Napasinghap ako nang makita na naman ang baboy na nakapasilong doon. Alam kong ito ang baboy na dinala niya sa kapitbahay kagabi. Hinala ko, ito ang umaswang sa may sakit na kamag-anak ni Nale. Mukhang hindi mangkukulam si Aling Rhoda, gaya ng inaasahan ni Nale, pero mas masahol pa doon. Isang aswang ang babae at maging ang kasama niyang lalaki na tinatawag niyang Feliciano at nagpapanggap na baboy. Kapag may namatay sa pamilya ni na Auntie Maricel, ay ipinalilibing nila ito kaagad. Ayaw nila sa imbalsamo dahil patay ng araw ay kakatayin pa ulit saka ililibing. Gustong umakyat ng lahat ng dugo ko sa ulo. Nang maisip na baka nga hindi na ang kaanak nila ang nililibing kundi katawan na lang ng saging. Natapos ang aming bakasyon nang hindi ko man lang nasabi kay Le ang aking nasaksihan sa baboy na ipinadala ni Aling Rhoda sa kapitbahay. Ikinento ko kay Mama ang aking naranasan. At sabi niya, isang litimong aswang nga ang aking nakita. Sila ay tinatawag na sigbinan. Sila yung mga aswang na nagpapanggap na hayop at inaabangan ang may sakit na pasyente na paborito nilang patayin para biktimahin. Ayon kay Mama, sila ay nag-aalaga ng sigbin para maamoy kung saan banda sa kanilang lugar ang may sakit. Ang mga nilalang na ito ay hindi orihinal na sigbin, kundi kawangis lang ng kanilang pumanaw ng mahal sa buhay. At siyang pinapakain ng puso para maging tao na ito ng tuluyan. Lingid pala kasi sa kaalaman ni Nale, hindi matanggap ni Aling Rhoda ang pagkamatay ng kanyang asawa. Kaya para mabawasan ang lungkot sa pagkawala nito, ay inalagaan niya ang nilalang na pamana ng kanyang mga magulang. Kinasangkapan niya ang alagang sigbin para siyang umaswang sa mga taong may sakit sa kanilang lugar. Sa ganoong paraan, dalawa silang mabubusog at mabubuhay pang muli ang kanyang asawa sa katauhan ng isang amaranhig. Hindi ko na pinangarap pa na bumalik sa tahanan ni Nale. Buti silang mag-entertain. Iniiwasan ko lang si Aling Rhoda na alam kong may kababalaghang ginagawa na hindi mapipigilan ni numan. At hanggang dito na lang po, Sir Caspar. Maraming salamat po sa pakikinig. God bless at more power sa inyong channel. Muli po, ako po si Lourdes ng Mandawi. Isa akong driver ng wing van. Kapag ganoong malalaking sasakyan, madalas gabi ang aming biyahe.
Kaya marami na akong kababalaghan na napagdadaanan. Mapaaswang man yan, multo, o kung engkanto man. At dahil kwentong aswang ang paksa sa channel na ito, ganito rin karanasan ang ibahagi ko. Minsan talaga may mga pangyayari sa buhay natin na parang panaginip lang, na hindi tayo makapaniwala na dumaan sa ating buhay ang ganoong karanasan. At sa paglipas ng panahon, ang pangyayaring iyon ay mananatiling alaala na lang at mananatiling kwento natin sa ating mga kabataan. Sa pagmamaneho ko ng malaking truck sa gabi, minsan na nga akong nakatulog nang hindi ko namamalayan. Mabuti na lang at naaanghilan pa ako at bigla ring nagigising. Iyon bang isang segundo na lang ay nasa ilalim na ako ng bangin. Ilang pagkakataon na talagang nangyari sa akin ang ganoong bagay. Kahit kasi anong gawin kong pagiging alerto, ay hindi talaga maiwasan ang ganoong insidente na makatulog sa sobrang pagod. Hindi siya related pero ikwento ko na rin bilang isang driver. Kaya nga ang iba sa aking mga kasamahan nagagawang suminghot ng droga para daw gising na gising ang kanilang diwa. Pero kahit kailan ay hindi ko talaga iyon sinubukan. Ayaw kong darating ang araw na magiging adik na rin ako dahil sa pasimple-simpleng pagtira. Ito na nga pala ang totoo kong istorya. Itago niyo nga po pala ako sa pangalang Cardo. Idol ko kasi si Cardo Dalisay ng Ang Probinsyano. Kagaya niya ay binigyan rin yata ako ng maraming buhay. Kaya hanggang ngayon ay hindi pa rin mamatay-matay. Joke lang po mga kaswang. Malaki ang pasalamat ko sa mahabang buhay na ibinigay sa akin ng Panginoon. Hindi man ako nabiyayaan ng buhok, nabiyayaan naman ako ng maraming buhay. O diba? Mas masaya. 59 na nga pala ako butihing taga Salaysay. Mahigit 2 dekada na sa trabaho. Hindi ko rin babanggitin rito kung saang probinsya ito nangyari. Basta nakarating ako sa ibang parte ng Luzon at Visayas. Kahit ano lang kasi ang karga ng malaking wing van na dala ko. At hindi ko na rin babanggitin kung saang kumpanya ako nagtatrabaho. Ang ikukwento ko na lang sa inyo ay nangyari noong taong 2005. Mag-isa lang akong bumiyahe dahil wala ang aking kasamang alalay. Sayang din kung ibibigay ko pa sa iba ang 500 na ibibigay ko sa kanya. Kaya para magiging akin ay hindi na muna ako naghanap pa ng pamalit sa kanya. Isang araw lang naman ang hiling niya dahil binyag ng kanyang mag-iisang taong anak. Nakasabay noon ay ang kaarawan nito. Bali ang 500 na iyon ay regalo ko na lang din sa anak niya. Kinuha rin kasi nitong ninang ang aking asawa. Mag-alas 11 pa lang yata iyon ng gabi. Ngunit dahil nasa labas na ng lungsod ay medyo tahimik na. May mga porsyon pang lubak-lubak sa mga panahong iyon. Sa bahaging pakorbada, may isang matandang babae ang nailawan ng headlight ng sasakyan. Uugod-ugod ito. Kaya unti-unti kong inapakan ng preno para tumigil. Baka kasi sa isip ko ay nag-uulyanin na ito. Lumabas pa ng bahay sa kalagitnaan ng gabi. Tatanungin ko sana kung saan uuwi. At kung malapit lang ay ihahatid ko na rin. Medyo bangin kasi ang bahaging iyon. Kaya nakaramdam ako ng pag-aalala para sa matanda. Matanda na rin kasi ang aking ina. Kaya ipagpapalagay ko na lang na sa ina ko iyon nangyari. Tapos iba ang nakakitang palaboy-laboy sa kalagitnaan ng gabi dahil nag-ulyanin. Tapos hinayaan lang
Siyempre masakit rin iyon. Matapos patayin ang makina ay sinara ko ang bintana at bumaba na roon. Bit-bit ang aking flashlight. Hinanap ko ang matanda dahil hindi ko na mamataan pa. Inikot ko ang sasakyan at baka sabi ko ay nagkubli dahil natakot. Subalit wala. Maging sa mga damuhan ay inispatan ko pa. Ngunit wala talaga, hindi ko na nakita. Biglang may tila pagsigok ng baboy akong narinig sa ilalim ng sasakyan. Napakunot ang aking noo habang pinoproseso ang tinig na ibang-iba at tila noon ko lang narinig. Sinilip ko ang ilalim ng sasakyan. Wala naman akong makita. Wala na rin ang tinig. Kumunot muli ang aking noo. Hindi ako nagkakamali. Sa ilalim talaga ng sasakyan ang galing ang huni ng nilalang na iyon. Imposibleng baboy dahil bangin na ang gilid at walang kabahayan. Biglang nanayo ang aking mga balahibo sa batok. Hindi ko alam kung bakit bigla na lamang ganoon. Pagaramdam ko kasi may hininga ang dumampi sa aking tenga. Dama ko ang init niyon. Nilingon ko iyon bigla, kasabay ng ilaw ng flashlight. Wala rin namang tao o kung ano man. Napakamot na lang ako sa ulo. Wari ko ay napaglaruan ako sa pagkakataong iyon. Nawala lahat ng antok ko sa katawan. Umikot na lang ako pabalik para sumampa na ulit sa sasakyan. Panay pa rin ang ikot ko ng flashlight. Baka sakaling may mamataan ako. Kapag multo, hindi naman ako natatakot. Ilang beses naman na akong napaglaruan sa daan. Minsan nga ay pagkaramdam ko, pabalik-balik lang ako sa isang lugar. O kung minsan kahit kasama ko pa ang lalay ko, ay dalawa kami ang napagtitripan ng mga elemento sa daan. Kaya nasanay na rin ako. Hindi naman sila mapanakit. Iyon nga lang ay napaglalaroan ka lang dahil wala silang magawa sa kanilang buhay. Aakyat na ako sa sasakyan ng biglang may huni ng wakwak sa aking likod. Mabilis akong napalingon at tiningala iyon. Sabay pa ilaw ng hawak na flashlight. Gage. Hindi pala multo o elemento lang ang nakasalamuha ko ng gabing iyon. Isang uri ng aswang. Nakalawit ang mahabang dila nito habang tumutulo ang laway. Ang laki ng mata. Halos nagbabaga sa sobrang pula. Aatake na sana ito ngunit dahil sa silaw ng liwanag ay napapikit at napaurong din ito. Kaya nakakuha ako ng pagkakataong pumasok sa loob ng sasakyan. Ngunit mabilis rin ako nitong nahablot pabalik. Bumagsak ako sa lupa at napitawan ng hawak na flashlight. Mabuti na lang din na iwan lamang itong nagliliwanag. Makikita ko pa rin ang nilalang. Sumugod ito sa akin para kuyugin ako, subalit mabilis akong dumepensa. Babae ito. Dahil sobrang gulo ng mahabang buhok, hinawakan niya ang aking ulo para sana aatakihin ng kagat. Mabilis kong nahawakan ang buhok niya sa noo, kaya napatingala ito pabalik. Umusad ako ng konti para hindi matuluan ang laway niyang napakabaho. Hindi ko may pagkakailang kahit babae at matanda ito. Batay sa kulubot ng balat, ay napakalakas nitong nilalang. Nahihirapan pa akong dumepensa dahil sobrang dulas ng balat. Nangangamoy langis na sobrang luma. Nang makahanap ko ng pagkakataon ay buong lakas ko itong tinadyakan sa tiyan. Napatili ito na parang baboy na nasasaktan. Doon ako nakakuha ng tiyempong bumangon at mabilis na umakyat sa sasakyan. Kaagad ko iyong inilak. Nanginginig ang mga kamay ko
habang ang aking mga tuhod ay nangangatog. Unang pagkakataon ko iyong makasalamuhan ng ganong klase ng nilalang. Halos hindi ako makapagsalita. Hindi nakakatakot ang mga multo sa totoo lang. Ngunit ang aswang, wag na wag mong talagang gawing biro ang mapapalaban sa mga ito. Dahil kapag naunahan ka sa tiyempo, paniguradong sa kaldero at kawali ang bagsak mo. Hindi sila pananakot lang. Hindi sila likang isip lang. Totoo sila. At magpahanggang ngayon ay patuloy na nagbabalat kayo. Habang binubuhay ko ang makina ay hinampas-ampas nito ang kristal na bintana. Pinapaharurot ko na kaagad ang sasakyan. Hindi ako tumigil sa pagpapatakbo ng matulin. Lalo na at ang aswang ay kumakapit sa salamin ng sasakyan. Pasilip-silip pa ito sa akin na nakangisi at naglalaway. Tila pagigil na gigil ito dahil hindi nagtagumpay. Sa plano nitong ako ang magiging pagkain sa gabing iyon. Hindi ako nagpatinag. Ayokong mawala sa focus sa pagmamaneho. Alam kong mawawala rin siya. Hindi niya kakayaning sirain ang bintana ng sasakyan. Iyon talaga ang unang pagkakataon na nakikita ko ang tunay na anyo ng isang aswang. Magulo ang buhok. Nagmamantika ang buong katawan. Wala itong damit. At kulubot ang balat na mabalahibo. Sobrang haba pa ng mga kuko at ang mga mata ay nagbabaga. Malayong malayo sa imahe ng mga aswang na nakaguhit sa mga libro o nakikita sa mga telebisyon. Naniniwala naman talaga ako dati pa sa mga aswang. Dahil maraming beses nang may dumadaang aswang kahit pa noong kabataan ko sa silong ng aming bahay. Minsan ay sa bubong pa. Subalit hindi ko kahit minsan pinagkainteresang silipin ang pagmumuka ng mga halimaw na iyon. Bukod sa nagkakatakot ang itsura, baka malapa pa ako ng mga ito nang wala sa oras dahil lang sa interes kong makita ang kanilang muka na nakakatakot naman pala talaga. Makalipas ang ilang oras, nawala rin ito mula sa pagkasabit sa side mirror ng sasakyan. Natatakot rin yata na mapalayo ng sobra sa kanyang tirahan. Biglang gumaan ang pakiramdam ko. Tila nabutungutan ako ng tinik habang napapailing sa kakaiba na namang karanasan na iyon. Pagdating ko sa eksaktong lokasyon ng pagdidiskargahang produkto ay pumila na ako. Hinintay ko kung kailan ang aking tuka. May mga kargador naman na magdidiskarga. Kailangan ko lang bantayan. At dahil medyo may kalayuan pa, naghanap na ako ng makakainan. Aksidenteng narinig ko ang usap-usapan ng isang katulad kong driver at pahinante. Sa kurbadang iyon din ang description at maging ang matanda na iyon ang kanilang usapan. Kung ganoon ay maging sila ay biktima rin ng aswang. Matapos magdiskarga ng laman ng truck na dala ko, bumiyahe na ulit ako pabalik sa amin. Madadaanan ko pa rin ang kurbadang daan na iyon. At sigurado akong doon lang din banda nakatira ang matanda. Dahil labas ng lungsod naman ang lugar na iyon, ay malaya akong makapagmaneho sa araw. Mga 2:00 ng hapon ang madaanan ko ulit ang nasabing lugar. 100 metro ang layo mula roon sa pinangyarihan ay may namataan akong kubo. Nasa gilid lang din ito ng konti ng kalsada. Namataan ko ang isang matandang nakaupo sa pintuan niyan. Nakatingala sa akin na parang kaawa-awa. Kung hindi ako nagkamali, ay iyon pa rin ang suot niyang damit na nakita ko noong nakaraang gabi ang sinusuot nito. Walang duda, iyon ang matandang aswang. Sobrang lakas ng aking kutob. Maging sa paraan ng kanyang pagtitig sa akin noon na animoy.
Nagulat at hindi inaasahan ang aking pagdaan sa araw na iyon. Unang pagkakataon ko sa lugar na iyon, pero bilang isang nagmamaneho ng sasakyan, madali kong matandaan ang lugar at tumatak na kaagad sa aking utak na kapag gabi ay magiging alisto ako sa lugar at kurbadang iyon dahil nakaabang ang matandang aswang na mapanlinlang. Nang sumunod na linggo, hindi ko inasahan na muli na naman akong madestino sa paghahatid ng produkto sa nasabing lugar. Sa pagkakataong iyon ay kasama ko na ang aking alalay. Kunento ko pa sa kanya lahat ng aking karanasan sa lugar. Subalit tinawanan lang ako. Kay tagal na raw niya sa naturingan pang ang bantog na lugar na sakop ng Visayas na maraming naglipa ng mga aswang. Pero kahit isang beses man lang ay hindi siya nakakita ng mukha ng aswang. Ayaw na pangaras tibay. Basig, makuyapan ra ka ba? Sabi ko sa kanya sa aming sariling dialekto. Ibig sabihin na huwag magyabang dahil baka pag siya lang mag-isa ang nakaranas ay baka hindi niya kakayanin at mahimatay siya. Ngunit mas lalo pa itong humalakhak. Pinabayaan ko ito. Sabi ko sa kanya, mas mabuting hindi ko na ikwento. Yung tipong siya na mismo ang makaranas. Matapos ang ilang oras na pagbiyahe, narating namin ang sinabi kong kurbadahan. Pero hindi ko sinabing iyon ang eksaktong lokasyon sa kwento. Marami rin namang kurbadahan kaming nadaanan o dadaanan pa lang. Tamang-tama at tinawag rin ito ng kalikasan. Todo hingi ng pabor na itigil muna dahil iing-ihi na siya. Tumulog din ako. Inilugar ko muna ng husto ang sasakyan. Pagbaba niya, hinintay ko ito kung anong susunod na mangyari. Pasipol-sipol pa ito subalit biglang natahimik. Narinig ko rin ang rason kung bakit. Isang mabangis na wakwak mula sa kung saan ang umuhuni. Ilang sandali pa ay hindi ko inaasahan ang sumunod na nangyari. Matapos kunin ang flashlight at pinailawan ang kinaroroonan nito, ay nakita ko na lang na kinukuyog na ito ng aswang. "Tulong, Gardo! Ang lakas niya!" Sigaw nito kaya mabilis kong kinuha ang baon na yabi tubo ng sasakyan. Iyon ang gagamitin kong panghampas sa aswang. Patakbo akong lumapit sa dalawa. Puro reklamo si Onyot, ang aking alalay. Napakadulas raw nito at saka amoy langis na luma at ang lansa ng bunganga. Kung hindi lang malalagay sa peligro ang buhay nito ay malamang pabayaan ko na lang ito para naman madala sa kanyang kayabangan. Pero hindi ko rin naman maahatim na mapahamak siya. "Labanan mo ba? Kaya mo yan." Tudyo ko pero nagmamadali na rin akong lapitan ito. "Ang dulas, Gardo!" Reklamo ulit nito. Nang malapit na ako sa kanila ay hinampas ko sa likod ang aswang na bitbit kong yabi tubo. Napaiktad ito at unti-unting lumingon. Hinampas ko ulit ng malakas ang ulo. Sa pagkakataong iyan ay tila nasaktan ito kaya tumakas. Ngunit mabilis na hinawakan ni Onyot. Nabitawan lang din niya ito nang magwala dahil sa sobrang dulas. At mabilis na nawala sa aming paningin. Pero nariyan pa rin ito sa aming paligid. Paikot-ikot na tila ba naghahanap ng tiyempo. "Sige lang, aswang, pagbibigyan pa kita. Pero pag ako napuno, sasabuyan ko ng granada yung kubo mo. Tignan natin kung mabubuhay ka ba at makapang-abuso." Mahabang sigaw ko. Tila nakinig din ito at bigla na lang natahimik. Hindi na ulit ito lumikha ng ingay. Hinanap ko ang nilalang gamit ang flashlight. Ngunit wala na akong makita. Siguro ay natakot talaga ito. "Sa susunod ng balik ko rito, may baon na akong granada. Subukan mo ulit na gambalain o harangan kami sa daan na to. Pasasabugan talaga kita ng granada."
Sigaw ko pa rin habang naglalakad pabalik sa sasakyan. Mukhang natakot sa banta mo, Cardo. Mahinang sambit ni Onyot. Loko ka. O ano na? Naniniwala ka na ngayong may aswang? Tanong ko rito. Oo na. Kamutikan pa akong madali ng aswang na yon. Ang hapdi ng mga galos ko ah. Reklamo nito. Yan. Puro ka kasi yabang. Gusto ko nga sana kaninang pabayaan ka eh. Wika ko pa rito. Ala, maati mong ipakain ako sa aswang na iyon. Reklamo nito. Gamot din yan sa yabang mo nang magtanda ka rin. Nakangising saad ko rito. May baon akong laging langis na gamot. Iyon ang ipinahid ko sa mga galos niya para kahit paano ay tumahan ang hapde na dulot nito. Sobrang hapdi kaya ng kalmot ng kuko. Kahit nga maliit na kalmot ng pusa lang, mahapdi na. Iyon pa kayang kalmot ng aswang na sobrang haba ng kuko at ang lalim pa ng mga kalmot nito. Pagbalik namin ay sarado na ang kubo. Tinuro ko yun kay Onyot. Napailing na lang ito. Minsan may mga bagay na hindi mo paniniwalaan kung hindi mo personal na mararanasan. Simula nang tinakot ko yung pasabugan ng granada ay hindi na ito nangaharang pa sa amin. Natakot marahil talaga na masabugan ng granada. Ang totoo ay wala naman talaga ako noon. Kahit minsan nga hindi ko pa naranasang makahawak ng ganoong bagay. Pero isa lang ang masasabi ko. Pogi ako. Hindi, joke lang. Takot ang mga aswang kahit salita pa lang. At hanggang dito na lang po ang aking kwento, mga kaswang. Maraming salamat po sir sa pagbabasa ng kwento ko. Uli po, ako po si Cardo, ang pinakagwapong tao. Taong 1999, kung hindi ako nagkakamali. 4 kaming solid na magkabarkada at mahilig talaga kaming umiskapo sa klase, mga kaswang. Lalo kapag math period, antukin kaming magkabarkada kapag ganoon ang subject. Kaya kanya-kanya kaming paalam para makalabas. Akyat bakod kaagad pagdating sa likod ng paaralan. Sa dami naming magkaklase minsan ay hindi naman kami nahuhuli. Pero madalas napapatawag sa principal office kasama ang mga magulang. Tawagin niyo nga pala ako sa pangalang Uno. Hindi ko tunay na pangalan. Ibang-iba talaga ang kapanahunan noong araw. Walang gadget subalit may nakakaaliw na kalikasan na magbibigay sa amin ng kasiyahan. Kagaya na lang ng mga malinis na ilog na kay sarap langoyan. Mga falls at mga kuwebang para na ring tourist spot sa aming lugar noong aming kapanahunan. Sa dami kasi ng mga taga-kabilang baryo na nakidayo sa aming lugar para makiligo at makipasyal sa mga nasabing puok na lagi naming pinapasyalan. Idagdag pa ang napakaraming prutas na kahit saan ay pwede kang mamitas. Kay sarap noong araw kung akin lang babalikan. Sayang nga at hindi na talaga iyon naabutan ng mga bagong henerasyon. Hanggang sa pag-alala na lang tayo at pagkwento sa kanila ng ating kahapon. At dahil batang pasaway ako hanggang mamatay roster, hindi. At dahil batang pasaway ang inyong lingkod, mga kaswang, kasama ang aking 4 pang kasamahan, hindi kami nadadala sa pagtawag-tawag ng mga magulang sa principal office. Sadyang pasaway na 90s kaming magkakabarkada. Kaya kahit mga magulang namin ay walang magawa. Pero hindi naman ganoon kalala. Hindi tulad ng mga kabataan ngayon. Araw ng Biyernes iyon. Panghuling 2 period ang math at science. Parehong paboritong subject naming magbabarkada.
paboritong tulugan. At may kasabihan kaming mga kabataang 90s noon na kapag Friday, it's a fly day. Kaya, ayun na naman kami sa aming planong pagbubulakbol. Ganoon talaga eh. Nakasanayan na namin gawin iyon. Usapan namin ay magbaon ng gatas at orange juice. Sabog ka rin ng isa naming kabarkada na tawagin na lang din nating si Dos. Ang aming planong akyatin. Mga 1 oras ang layo mula sa aming baryo. Sanay kami sa lakad noon, kaya ayos lang. Kahit 3 oras pa ang lakarin, basta para sa jamming ay ayos lang. Malapad ang taniman nila ng niyog ayon kay Dos. Kaya naisipan naming manguhan ang buko. Yun din kasi ang trip namin sa bawat pagbubulakbol ay ibang destinasyon. Parang field trip kung matawag mga kaaswang. Unang pagkakataon iyon na pupunta kami sa bahay ng lola ni Dos. Sabik na sabik kami lalo na nang sabihin nitong pwede kaming magdala ng bibe pauwi. Dahil sobrang dami nilang alaga na ganoon sa nasabing lugar. Siguradong matutuwa ang nanay dahil hilig niyang mag-alaga ng hayop. Marami ka naman palang kaibigan. Bakit hindi mo man lang dinala dito noong kaarawan? Di sana masaya ako. Nakangising wika ng matanda. Tila iba naman ang reaksyon ni Dos. At tubili itong tumingin sa kanyang lola na tila napangiwi pa at napakamot sa kanyang batok. Pasulyap-sulyap pa si Dos sa amin na tila ba nahihiya. Lola, wag na sila. Mga solid tropa ko ang mga ito eh. Sagot ni Dos dito. Kakaiba iyon sa aking pandinig. Ewan ko lang sa iba ko pang kasama. Baka sobrang dumi ko lang talaga kung mag-isip. Imposible naman po kasi na aswang ang lola. Napakaganda nito. Halatang mistisa na Kastila. Matapos magpahinga ng konti, si Dos mismo ang umakyat ng niyog para manguha ng buko. Matapos ipunin ay nagkasayahan kaming nagsalo-salo sa napakasarap na buko na nilagyan ng gatas. Habang kumakain, nariyan ang kulitan. Aminan ng iniibig o ng mga crush. Tudyuan at tawanan at kung ano-ano pa. Walang problema ang buhay teenager at kay sarap balikan ng mga panahong iyan. Subalit may mga karanasan na hindi ka panipaniwala at sobrang hindi makakalimutan. Katulad ng karanasang minsan ng kamuntik, makitil ang buhay dahil sa ibang nilalang na nakakasalmuha sa mundong ito. Hala kayo, takip silim na. Malapit ng maggabi. Wala pa naman tayong baon na flashlight at malayo pa ang ating lalakarin. Reklamo ng isa naming kabarkada. Dito na lang kayo matulog. Bukas na lang kayo umuwi. Wala namang pasok bukas eh. Wika ng lola ni Dos. Nako, hindi la. Hahanapin sila ng kanilang mga magulang. Mabilis na sagot ni Dos. Totoo naman. Sinong magulang ang hindi maghahanap sa anak niya? Sa mga panahong iyon na takip silim na ay hindi pa kami nakauwi. Sobrang haba na ng liig ng aking ina sa paghihintay. Ano pa kayang hindi kami uuwi at magpalipas ng gabi sa ibang bahay? Lakad takbo kami pa uwi. Pareho naman kaming mga lalaki at malalaki na. Kaya hindi mahirap sa amin ang mabilisang galaw. Pero hindi pa man kami nangangalahati sa paglalakad pa uwi nang may makasalubong kaming malaking aso. Alam naming hindi ordinaryong aso lamang iyon. Mas matangkad pa ito kaysa sa amin. Kahit mga lalaki kami ay biglang nawala ang aming mga bayag. Nasaan kayo napunta? Sino bang hindi matatakot madakma sa malaking aso? Idinaig pa ang laki ng isang tegre
at nagbabaga pa ang mga mata. Sa bunganga pa lang itong naglalaway na tila ba gusto na kaming sunggaban. Subalit hindi kami makatakbong paabante para makatakas. Nasa harapan namin ito. Isa lang din ang makipot na daan. Wala na talaga kaming ibang pagpipilian kundi ang bumalik sa aming pinanggalingan. Sinaway kami ni Dos na huwag mataranta at matakot. Huwag din daw tumakbo at takasan ang nilalang. Kailangan lang daw naming mag-focus sa goal. Pilitan naming huwag maghiwa-hiwalay. Si Dos ang mas matapang sa amin. Kaya siya lagi ang nagpapalakas sa aming loob upang huwag matakot. Hindi rin daw susugod ang aswang kung medyo alanganin. Sa tulad naming apat kami, ay mahihirapan din daw ang nilalang na susugod. Nananakot lang daw ito para mataranta kami at mabuwag. At kapag isa sa amin ang nalihis ng landas, iyon kaagad ang kanyang susugurin para mabiktima. Kaya sa likod lang kami ni Dos, naghihintay kung ano ang kanyang ipapagawa sa amin. Isa-isa na rin kaming may hawak na kahoy na pwedeng pangdepensa sakaling susugod ang malaking aso. Unti-unting humakbang si Dos palapit sa aswang. Inutusan niya kaming sumunod. At tubili pa sana kami, ngunit kailangan naming gawin upang hindi mawalay kay Dos. Napansin naming habang papalapit kami sa nilalang ay umuurong din ito. Hanggang sa nagsalita na si Dos. "Kilala kita. Humanda ka at susumbong kita kay Papa sa ginagawa mo." Galit na wika ni Dos. Kumunot ang noo ko sa sinabi nito. Base sa tono nito ay parang kilala niya talaga ang aswang. Giba'y balikat pa rin ako sa iniisip kong iyan. Siyempre tropa ko. Kaya alangan namang pag-isipan ko ng masama. Lalo na at napakabuti nitong kaibigan sa amin. Kapag minsan ngang may bangayan sa pagitan ng isa sa amin, ay lagi itong pumapagitna. Hindi rin ito pikunin at napakakalmadong tao. Paano ko pag-iisipan ng masama ang katauhan nito? Ilang sandali pa ay patakbo ng sinugod ni Dos ang nilalang. Kaya tumakbo rin na mabilis ang malaking aso. Kami na ang humahabol dito. Subalit ang huli ng wakwak ay nakasunod sa amin. Kaya doon na naman kami kinalabutan. "Yan, ang nilalang na iyan ang dapat niyong katakutan. Paniguradong susugurin tayo niyan," wika ni Dos. Anong ibig mong sabihin?" tanong ng isa naming barkada. "Panlilin lang lamang ang malaking aso na ating nakikita. Aswang lipad talaga ang tunay nating kalaban ngayon. Ang aswang nakita natin ay hindi totoo. Napansin niyo ba? Kanina pa hindi humuhuni ang kaninang aso. Pero ang wakwak na iyan, kanina pang agresibong nag-iingay. At halatang gusto na tayong dambahan." Mahabang litanya ni Dos. Patuloy lang kami sa aming pagtakbo. Hindi na namin namalaya na malapit na rin kami sa baryo. Kanina pa nawala ang asong aming hinahabol. Subalit ang wakwak ay nakasunod pa rin. At dahil ako ang nasa huli, ako ang naabutan nitong sunggaban. Napalakas ang aking sigaw at tila nababakla yata ako sa pagkakataong iyon. Iba kasi ang lakas ng nilalang. Talagang naiangat niya ako ng konti sa ere, kung kaya't napahiyaw ako sa takot. Nagalusan din ng kanyang mahabang kuko ang aking balikat nang mabitawan ako nito. Mabilis na dumalo sa akin si Dos at hinampas ang nilalang. Ngunit hindi niya naabutan ito. Umangat kasi ito kaagad pa itaas, kaya hindi abot ng hawak na pamalo ni Dos. Ang dalawa naman naming kasamahan ay tila na estatwa. Naaktuhan marahil nila nang iangat ako ng aswang pa itaas. Ilang beses pa niya akong sinubukang hampasin at tila gigil na matamaan. Ilang beses pa niya iyong sinubukang hampasin at tila gigil na matamaan.
Ngunit tuluyan na itong lumayaw at unti-unti naging maliit sa aming paningin. Ibig sabihin ay malayo na ito sa amin. Tamang-tama rin at nasa kalsada na kami. Ang wakwak na babangis ay hindi na bumalik at tuluyan ang lumayaw. Iyon pala ay nakikita na marahil nito ang isang grupo ng mga sundalo na naglalakad mula sa di kalayuan. Paakyat na marahil ang mga ito sa bundok. Nang makita kami ay pinailawan kami ng kanilang dalang flashlight. Ang takot ko sa aswang na hindi pa nawala ay nadagdagan na naman dahil sa maraming sundalong may hawak na mahahabang armas. Saan kayo galing? At gabi na ay pag-alagala pa kayo. Naka-uniforme pa kayo. Hindi nyo man lang naisip na may mga magulang na naghahanap sa inyo. Singhal ng isa sa mga ito. Marahil iyon ang platoon leader nila. Maotoridad kasi ang boses nito. Pauwi na po kami, sir. Sinamahan lang po nila akong maghatid ng bigas at isda para may pagkain ng lola ko na nakatira sa gitna ng kanilang taniman. Mag-isa na lang kasi iyon at ayaw tumira dito dahil hindi sanay sa mataong lugar. Mahabang paliwanag ni Dos sa mga sundalo. Wala man lang gatol kung magsalita ito. Akala mo ay totoo. Alibay lang naman niya iyon. Hala, umuwi na kayo at sa susunod, huwag nang magpagabi pa sa daan. Utos ulit nito. Sabay kaming napatango. Ang aking damit ay basang-basa na talaga ng pawis. Hindi lang dahil sa pagod sa kakatakbo, kundi pati na rin sa takot sa aswang at sa nervyos naman ng mga sundalo. Dati kasi talaga kapag nakakakita ako ng mga sundalong armado, ay nanginginig na ako. Marahil ay may phobia ako. Hindi ko lang alam kung bakit. Pagdating ng bahay ay mukha kaagad ng nag-aalalang ina ang bumungad sa akin. Unang beses din kasi iyong ginabi ako ng uwi galing sa klase. Kahit ganoon ako kaswail, ramdam ko pa rin naman ang pagkabag lalo na nang makita ang reaksyon ng ina. Iba talaga mga ito kung mag-alala. Napaluha pa ito nang makita ako. Sa isipan ko, ano pa kaya ang mangyayari sa aking ina kapag hindi ako nakauwi dahil nalapa na ng aswang. Marahil ako pa ang magiging dahilan ng pagkabaliw ng aking ina. Maling leksyon sa akin ang pangyayaring iyan. Sinabi ko sa sarili na hindi na ako magiging bulakbol. Mag-aaral na ako para sa aking ina. Inakala kong iyon na at hindi na kami guguluhin ng aswang dahil nasa bahay na kami at maraming kasama. Ngunit lihim pala akong sinundan ng aswang. Aminado ako sa aming apat ay ako ang mas maingay. Hindi ko lang alam kung iyon ang dahilan kung bakit ako ang sinundan ng aswang. Akala ko ay ako lang ang nakakarinig ng mabangis na wakwak sa aming bubungan. Nagising rin pala ang tatay at nanay at nagalit pa ang tatay dahil distorbo ito sa kanyang pamamahinga. Pagod pa naman siya sa maghapong pag-aararo ng aming palayan. Sa galit ng tatay, kinuha niya ang kanyang mahabang itak na kumikinang pa sa sobrang talim. Hindi niya ito ginagamit sa bukid. Lagi lamang itong nakatago at hindi ko rin alam kung para saan iyon. Ngunit mukhang mabibinyagan ang itak na iyon sa unang pagkakataon. Galit na lumabas ang tatay at pinaghahamon ang aswang na nasa bubungan. Matapang rin ito at kaagad na pumapagaspas para yata sugurin ang tatay. Subalit pagkalapit pa lang yata nito ay nataga na kaagad ng tatay dahil umiiyak ito sa sakit. Iyak na parang kinakatay na baboy. Ngunit halatang paliit ng paliit ang boses. Ibig sabihin ay tumakas ito. Hinabol pa yata ito ng tatay at hindi pa ito umakyat. Kalahating oras na ang nakalipas. Nang bumukas ang pintuan ay tinanong kaagad ng nanay ang tatay kung napatay ba niya ang aswang.
Sinabi ng tatay na nakatakas, subalit nasugatan rin daw naman niya. Nataga niya raw ang aswang at malaki iyon, kaya posibleng ikamatay niya iyon. Depende raw sa swerte ng aswang. Hindi na ako nakatiis pa. Kalagitnaan ng gabi ay kwento ko sa nanay ang napagdaanan ko sa kamay ng aswang at kung bakit. Wala akong tinago sa aking mga magulang. Ipinakita ko kay nanay ang kalmot nito. Mabuti na lang. At may lasing itong gamot na bigay ng albularyo. Iyon ang ginamot ng nanay sa aking sugat. Medyo nawala rin ang hapde ng malapatan iyon ng langis. Araw ng Lunes, kulang ang aming tropa. Wala kasi si Dos. Nagtaka kaming tatlo dahil hindi ugali noon ang lumiban. Pwera na lang kung plano namin. Dahil may kalokohan na naman kaming gagawin. Tamad kasi ito sa trabahong bukid. Kaya ayaw nitong lumiban upang hindi siya makakasama sa kanyang ama para mag-araro sa kanilang sakahan. Ngunit nang sumunod na araw ay absent pa rin ito. Kaya inakala namin na baka may sakit ito. Kaya napagpasyahan naming dalawin ito sa kanilang bahay. Pagdating sa kanila ay inalamang nito at maliliit na kapatid ang naroon. Kaya tinanong na kaagad namin ito kung nasaan si Dos. Sinabi nitong nasa ospital, nagbabantay ng kanyang lola. Kumunot ang aking noo dahil sa pagtataka. Sobrang liksi ng kanyang lola noong minsang namasyal kami roon. Nagkasakit ang lola ni Dos? Tila gulat pang tanong ng isa kong kasama. Wala siyang sakit. Ewan lang kung sino ang walang awang tumaga sa aking biyanan. Dumating dito sa bahay na hinang-hina na. Sobrang laki ng sugat dulot ng pagtaga. Kwento ng ina nito. Bigla akong natigilan at napaisip. Hindi ako magkamali. Biyernes ng gabi din iyong pangyayari. Nagkataon lang kaya ang lahat. Nataga ni tatay ang aswang. Siya ring araw na nataga ang lola ni Dos. Wala akong pinagsabihan kahit isa man lang sa mga kaibigan ko. Pagdating ng bahay ng hapong iyon, kwento ko kaagad kay tatay ang nangyari sa lola ni Dos. Tila hindi man lang ito nagulat. Sinalaysay pa nito lahat. Kilala ni tatay ang lola ni Dos, maging ang mga magulang nito. Kaya nagulat ako. Sa tagal ng maging barkada kami ni Dos, hindi ko naman narinig ang tungkol sa ganoong tsismes. Kahit ganoon ang narinig ko sa aking ama, wala akong pinagsabihan. At nang magkita kami ni Dos ay patay malisya lang ako at nagkunwaring walang alam. Ayaw ko rin naman na maapektuhan ang aming barkadahan. Alam ko naman na lola niya ang aswang. Siya ay normal pa rin. At kung ano man ang atraso ng kanyang lola sa amin, o kung kami man ang may atraso sa matandang iyon, labas naman kaming magkakaibigan sa katauhan ng lola ni Dos. Kung totoo ngang aswang ito, paniguradong ang tatay ang nakataga. Dinipensahan lang din ng tatay ang aming pamilya. Kaya pasyensya na rin ito. At bakit ako talaga ang pagkainteresan niya. Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kaswang. Sa ngayon po ay wala na akong balita kay Dos dahil nalipat na ako ng lugar. Muli po, ako po si Uno ng Philippines ulit. Bukang liwayway pa lamang ay naglalakad na kaming magpinsan papuntang paaralan. 2 oras pa ang aming lalakarin bago makarating ng eskwelahan. Kaya ayaw sana ng tatay na pag-aralin ako. Ano ba naman daw at nakapag-elementarya na naman ako. Ang mahalaga raw ay marunong na akong magbilang at magsulat.
Hindi na raw ako maloloko noon ng ibang tao. Aalagaan ko na lang daw ang aming 5 baka at 3 kalabaw. Kapag mas dumami, edi mas malaki ang pera kapag naibenta na. Pero napakataas ang pangarap ko. Gusto kong magkaroon ng propesyon para may pagmalaki ang pamilya. Ayaw kong mapag-iwanan na ang iba kong mga pinsan ay pawang nasa matataas na posisyon na. Samantalang ako, takilang mag-aararo pa rin ng aming sakahan. Hindi ko naman minamaliit ang pagsasaka, pero ang nungat pwede namang magkaroon ng degree. Bakit mananatili na lang sa pagiging magsasaka? Itago niyo po ako sa pangalang Boy, Sir Caspar. Mula sa pinaka-bukiring parte ng isang bayan, napugad talaga ng mga aswang. Hindi ko nababanggitin pa kung saang dako iyon. 49 na ngayon ang aking edad at ang ibabahagi kong kwento ay noon pang 17 anyos pa lamang ako. Unang taon ng high school, taong 1990. Sa totoo lang, mabigat ang loob ni Tatang nang ipilit ko makapag-aral dahil hindi talaga pagsasaka ang pangarap ko, Sir Caspar. Idolo ko ang aming guro sa primarya na kahit ilang oras ang lakarin at ilang ilog ang tawirin, ay kinayang mapaglingkuran at maturuan lamang ang lahat ng mga inosenteng kabataan sa mga liblib ng lugar. Medyo may katandaan na ako nung nag-aral ako ng high school. Gawa ng ilang taon akong nahinto. Gusto ko ang maging katulad nila, kaya kahit malayo at kahit nagtatampo ang Tatang, ipinipilit ko pa rin ang aking pangarap. Hindi pa rin naman ako naging pabaya. Sa tuwing walang pasok ay maaga akong pumupunta sa sakahan para tulungan ang tatay sa pag-aararo at sa pagpapakain ng aming mga alaga. Araw ng Martes noon, mga 4 na buwan na simula ng pasukan. Mag-isa akong naglakad sa kadaliman ng madaling araw. Hindi daw kasi papasok ang aking isang pinsan dahil may lagnat. Ang dalawa naman na magkapatid ay hindi rin dahil kailangan nilang bunutin ang mga tanim na mani para maibenta. Ang babae kong pinsan naman ay hindi rin pinayagang pumasok dahil maglalaba. Ganoon madalas sa bukid, butihing taga-salaysay. Madalas absent sa pag-aaral dahil sa dami ng aming responsibilidad sa bukirin. Kung minsan nga, sabay pa kaming 5 sa pag-absent. O minsan naman, ako lang mag-isa ang absent dahil kinakailangan. Kung hindi talaga lang nun magkaroon ng mahabang pagsusulit sa 3 main subject sa araw na iyon, iti sana hindi rin ako papasok. Unang pagkakataon ko yung naglakad ng mag-isa at tila na paglalaroan ako ng ibang nilalang. Ilang beses akong pabalik-balik sa kubo. Iyon pa naman ang iniiwasan naming magpinsan dahil haka-haka sa lugar na aswang ang matandang babae na doon ay mag-isang naninirahan. Halos patakbo na akong maglakad para malampasan ang kubo. Ngunit sadyang doon pa rin talaga ang aking bagsak. Alam ko na kaagad na aswang talaga ang may pakana. Kung bakit namino ako, sir. Hindi ko alam kung anong exact term nito sa Tagalog. Basta sa amin ay namino. Basta yun na yun. Malilit na ako ng pasok. Ngunit wala akong magawa. Talagang kahit anong gagawin ko ay babalik pa rin ako doon. Mabuti na lang at paumaga na. Kaya nang maninag na ang daan ay tsaka lang naging tuloy-tuloy ang aking lakad.
Kahit na late ako ng pasok ay ayos lang. Maintindihan naman ako ng aking teacher dahil sobrang layo nga ng aming tirahan. Minsan nga ang nag-alok ang mga ito na makitira sa bahay na pinagawa ng gobyerno para sa kanila galing sa malayo pa na teacher. Pero hindi pumayag ang tatang. Galing sila ng bayan kaya provided ng gobyerno ang kanilang tuluyan. Simpleng bahay lang din iyon na yari sa kawayan at kahoy. At kaming ring mga estudyante ang nangunguha ng kanilang panggatong at nag-iigib ng tubig para sa kanilang gagamitin sa kusina. Kinahapunan nun, mag-isa na naman akong naglakad pa uwi. Bigla kong naisip ang nangyari sa akin ng umagang iyon. Bigla akong kinabahan dahil gabi ako kung dadaan ulit doon. Baka hindi na ako makakauwi ng bahay dahil paglalaroan na naman ako nito. Lakad takbo ako nang hindi masyadong maabutan ng dilim sa daanang iyon. Ngunit, kahit anong gawin ko ay gagabihin talaga ako. Nalampason ko na ang kubo ng matanda kaya sobrang tuwa ko. Ang hindi ko alam ay sa unahang konti lang ay may nag-aabang ng nilalang na nakatuwad sa daan. Sa sobrang takot ko ay hindi ko na napigilang sumigaw ng ubos lakas. Sobrang sakit ng lalamunan ko pero hindi ko yun ininda. Nagbabaka sakali akong may makarinig pa rin sa akin ang mga sandaling iyon. Bahala na. Pero kailangan kong bumalik sa aking dinaanan. May nakausling malaking bato yata akong nabundol. Dahilan ng aking pagkatumba. Iyon lang at biglang nagdilim na lahat at hindi ko na alam pa ang sunod na nangyari. Nagising na lang ako kinaumagahan na sobrang bigat ng ulo. Mas malaki pa sa kamao ni tatang ang bukol sa aking ulo. Ang kwento nila sa akin ay galing daw ang aking pinsan at ang tatay nito sa pagbenta ng kanilang paunang ani na produktong mani. Nadaanan daw ako. Hindi ko alam na nakasunod pala sila sa akin. Kaya nang marinig nila ang aking sigaw ay mabilis nilang pinausad ang kanilang kalabaw na hila-hila pa ang karusa sa likod. Doon lang nila ako nadatna na nakahandusay at hindi na gumagalaw sa daan. Tumama pa raw ang ulo ko sa malaking puno ng kahoy. Isinakay na lamang ako ng mga ito sa karusa at hinatid sa aming bahay. Saglit akong naamisya dahil sa pagkabangga kong iyon sa kahoy. 3 araw bago ko maalala ang lahat. Dahil doon ay pumayag na ang tatay na tumira ako malapit sa paaralan. Tuwing Sabado ng hapon na lamang ang aking uwi para sa trabahong bukid. Kasama rin ang 4 ko pang pinsan. Lunes ng madaling araw ay balik na naman sa paaralan. Akala ko ayos na. Iyon na ang hindi kalimot-limot na pangyayari tungkol sa mga aswang. Yun pala ay simple pa lamang iyon. Dahil isang Biyernes ng hapon na sobrang dilim ng ulap, inakala naming aabot kami sa kanya-kanya naming bahay. Ngunit kalagitnaan pa lang nang sinalubong na kami ng malaking baha. Wala kaming magawa kundi ang huminto roon. Umakyat kami sa mataas na bahagi. Naghanap ng bahay na pwede kaming makisilong. Hindi pumasok sa isipan namin na posibleng teritoryo ng mga aswang ang aming inakyat. May nadaanan kaming isang kubo. Bagong tayo ito. Maliit lang pero halatang pulido ang pagkakagawa. Siguro ginagawa lamang itong silungan ng may-ari. Kasi tanging ilang damit pansaka lamang ang tanging nakakabit roon. Karit ng palay at isang asarol. Nang makaupo kami nang naisipan naming wala kaming kakaining hapunan doon. Hindi rin kami nakahanap kahit pospor man lang sana doon. Tanging flashlight na maliit lang din ang mayroon ako.
Maging ang mga pinsan ko ay wala ring dala. Naisipan na lamang naming pumunta sa ibabaw pang bahagi at baka may mga kabahayan pa roon. Hinintay lang naming tumila ng kaunti ang ulan. Tsaka kami bumaba at naglakbay upang maghanap ng makainan. Halos nasa sobrang liblib na ang namataan naming ilaw ng lampara mula sa di kalayuan. Medyo malayo-layo na rin ang aming nalakbay mula sa kubo na nauna naming nasilungan. Malayo pa lang ay todo tawag na kami sa may-ari ng bahay. Baka kasi may aso. Ngunit tahimik lamang. Kaya pumasok na kaagad sa utak namin na wala ang mga itong alagang aso. Biglang bumukas ang pinto. Isang ginang ang nakatayo sa harap ng pinto at sumilip sa kinaroroonan namin. Magandang gabi po, Manang. Makikitulog po sana kami at makikikain. Naabutan po kasi kami ng mataas na tubig baha. Walang gatol na sabi ng aking pinsang babae. Hindi umibig agad ang ginang. Lumingon ito at tila may kinakausap ng pabulong. May lumapit pang tatlo sa may pintuan. Sumilip pa rin ang mga ito. Ang isa ay malamang asawa ng ginang at ang dalawa ay matandang mag-asawa. Marahil ay magulang ng mga ito. May iba pang sumilip sa bera. Marahil ay mga anak ng mag-asawa. Abay, pumasok na kayo. Malamig pa naman. Bakit pa kayo umuwi? Alam niyo naman na masama ang panahon. Hali kayo. Akyat kayo rito. Saad ng matandang lalaki. Isa-isa kaming umakyat. Bali 4 kaming lalaki at isa lang ang babae. Amoy na amoy pa namin ang samyo ng tanglad na isinahog malamang sa tinola. Biglang kumalam ang aking tiyan. Tamang-tama sa malamig na panahon. Nagbabakasakali lang po kasi kami na makarating pa ng bahay. Ang dami pa kasing trabahong bukid ang naghihintay sa amin. Sabi naman ng aking pinsan na lalaki. Inikot ko ang aking paningin. May 3 binata na nakaupo sa beraha. Ang isa ay kaedara namin. Ang dalawa ay nasa 20 pataas na. May isang babaeng bata na nasa 10 taon marahil ang edad. Nagtatago ito sa loob at pasilip-silip lang. Kapag nahuhuling nakatingin ay nagtatago rin. Ang wewerdo nila. Kapag nagsasalita ay hindi humaharap sa amin. Minsan hinuhuli ko ang mga mata nila, ngunit mabilis na yumuyo ko. Ganoon din ang mga binata. Ang isa sa kanila ay panay ang tingin sa aking pinsang babae. Ngunit kapag nahuhuli ko itong nakatingin ay mabilis na yumuyo ko. O kaya ay sa iba-iba baling ang tingin. Abala sa pakikipag-usap ang aking mga pinsan habang ako ay nagmamatsyag lamang sa mga galaw ng magpamilya. Pinabihis pa kami ng mga ito ng kanilang damit dahil basang-basa kami ng ulan. Pagkatapos ay niyaya na sa hapag para makapaghapunan. Halina kayo. Kumain na tayo. Anyaya ng ina. Ang asawa nito ay binuhat pa ang malalaking kaldero at nilagay sa gilid ng sahig. Isa-isang umupo paikot ang mga ito. Ang mga pinsan ko ay mabilis ring dumalo habang ako ay patuloy lang sa pagmamatsyag. Hindi kasi lumabas ang batang babae at ang isang pang nakapagtataka. Hindi naman nila alam na maliligaw kami sa kanilang tirahan sa gabing iyan. Bakit ang laki ng mga kaldero? Mauubos nila ang ganong karaming kanin at ulam? Mas lalo akong nagulat nang may adobong karne pang sinasantok ang ginang sa kawali. Hindi lang tinula ang ulam,
dahil may adobo pa. Dong, umupo ka na sa tabi ng pinsan mo. Kanina ka pa tahimik. Puna ng matandang babae. Tila napahiya ako sa sinabi nito. Nahalata kaya niya ang pagiging usosero ko. Ang dami naman pong handa. May birthday po yata sa inyo. Happy birthday po. Wika ng aking pinsan na babae. Umagik-gik ang matandang babae at sinabing walang okasyon. Sadya lang daw matakaw silang magpamilya. Pinuna ko rin ang bata sa loob. Ngunit ang sabi ng ina nito ay ginigising lang siya nito kapag gutom. Kumain na raw kasi ito kaninang hapon. Nagkibit balikat na lamang ako. Hindi ko rin maiwasang hindi mapahanga sa katakawan nila. Maging ang matandang mag-asawa ay tila nakailang dagdag na ng kanin at ulam. Halos hindi na nga nginunguya ng mga ito ang karne. Diretso na yatang nilulunok. Hindi talaga normal ang kain ng mga matatandang iyon. Hindi rin naman sila matataba. Nauna kaming 5 na natapos kumain. Nagpresenta pa ang pinsan kong babae na siya nang maghugas ng mga platong kinainan naming lahat. Ngunit mabilis siya nitong hinarangan. Nako, hindi pwede. Alam mong bawal sa aming pamahiin na paghugasin o pagwilisin ang bisita sa unang araw ng pagtira nito sa aming bahay. Wala nang magawa pa ang aking pinsan. Umupo na lang din ito sa berha. Samantalang ang lola ay hinanda ang aming banig na tutulugan. Pagkatapos ay pinapasok na kami roon sa isang silid. Pagod daw kasi kami sa paglalakad. Mababait at maganda naman ang pagtanggap at pagpapatuloy nila sa amin. Kaya laking pasasalamat din namin. Sinara kong maigi ang pintuan. Yari sa tablo na makapal ang kanilang pinto at sahig. Maging ang buong bahay. May 4 na kwarto at doon kami sa bandang dulo pinatuloy. Kalagitnaan ng aming tulog nang magising ako sa mga yapak sa harap ng pinto. Paroot parito iyon na tila ba may binabantayan. Ilang sandali pa ay biglang bumukas ang pinto at bintana sa labas. Kasunod ay ang huni ng wakwak at tila ba alagang bibe. Nakakalito ang huni ng maraming nilalang. Subalit alam ko na aswang ang huni ng mga iyon. At ang pamilya na aming natutulugan ang mga aswang na iyon. Akala ko ako na lang ang gising. Kami palang lahat. Dahil marahil ay nanibago kami sa bahay na hindi amin. Pati na rin sa mga inakala naming tao lang rin ang nagmamay-ari ng bahay na iyon. Pinisil ng kung sino ang aking braso. Hindi ko alam kung sino sa mga pinsan ko iyon. Subalit naiintindihan ko ang ibig sabihin. Tila ginigising ako at inakala na tulog. Gusto lang maging alerto sakali may ibang balak ang pamilya sa amin. Pumisil din ako pabalik. Kanya-kanya kaming pisilan. Ngunit hindi kami naglikha ng ingay. Lalo pa at nariyan pa ang ibang nilalang na paikot-ikot lang. Hanggang sa naging tahimik na sa wakas ang paligid. Napagtanto ko na wala naman silang pakay na kami ang bibiktimahin. Gayon pa man, nakakatakot pa rin. Paano pala kung kinabukasan na hindi na kami palalabasin dahil bihag na kami at nakalaan ang pagkain sa kanila. Hindi na ako nakatulog pa ng gabing iyon. Patuloy lang akong nagmamatsak. Ang hindi ko alam, lahat ng mga pinsan ko ay ganoon rin. Malamig ang panahon noon. Ngunit, halos kaming lahat ay pinagpapawisan at nakakaramdam ng init. Nang magtiktilaok ng manok ay napabuntong hininga ko.
Ilang oras na lang at makakauwi na rin kami. Parang gusto ko na rin hilahin ang oras. Ilang sandali pa ay magkasunod na huni ng wakwak ang aming narinig. Paniguradong narinig din iyon ng aking mga pinsan. Kanya-kanyang balikwas ang mga ito. Indikasyon na kailangan naming maging alerto. May ibinagsak na kung anong bagay sa likod ng bahay. Gusto ko sanang silipin iyon ngunit malayo sa akin. Ayoko ring makaligha ng ingay. Parang may binuksan na pinto. Indikasyon na may isa pa palang bahay sa likod ng bakuran. Kasunod ay ang pagbukas ng pinto sa kusina. Tapos ay ang langit-ngit ng sahig. Paiwatig na pumasok na ang mga ito sa loob. Narinig ko pa rin ang kaluskos sa kusina. Tila may binabali na tuyong kahoy. Tapos ay narinig ko na lang ang mga pitik na likha ng apoy. Pakuluan ba natin itong lahat? Tanong ng matandang babae. Oo, syempre. Tsaka na natin iimbak sa kubo sa likod. Mahinang saad ng matanda. Subalit malinaw ko pa ring naririnig. Kakaiba nga sila. Nang magliliwanag na ay tuduyog-yog na ako sa kanila. Gising kayo. Uwi na tayo. Anyaya ko pa sa kanila. Hindi ako tulog, uy. Saad ng pinsan kong babae. Lalo na ako. Saad naman ng lalaki kong pinsan. Aka rin. Uwi ka rin ng kapatid nito. Ibig sabihin lahat kami ay hindi natulog. Lahat kami ay nagmatsak. Binuksan ko kagad ang pinto at isa-isa na kaming lumabas. Mag-asawang matanda lang ang nasa labas. Ang lalaki ay nakaupo sa bera habang nagkakape, habang babae naman ay abala sa kusina. Magandang umaga po sa inyo. Bati ko. Nakangiti rin ang mga ito. Uwi na po kami. Salamat po sa pagpapatuloy niyo sa amin. Uwi ka ng isa kong pinsan. Nako, mag-agahan mo na kayo rito bago umuwi. Saad ba ng matandang lalaki? Nako, wag na po. Siguradong masyado nang nag-aalala ang mga magulang namin. Wika ko na lamang dito. Nagpupumilit pa talaga ang mga ito. Subalit kanya-kanya kami ng alibay hanggang sa makalabas na nga kami. Todo karipas na kami ng takbo bit-bit ang tsinelas. Bahala na kung sobrang putik ang aming daanan. Basta makalayo lang kami sa lugar na iyon sa lalong madaling panahon. Hindi kami kaagad nagkwento sa aming mga magulang tungkol sa pamilya na aming tinuluyan. Kasi siguradong pahintuin kami sa pag-aaral. Masisira ang pangarap namin. Subalit isa lang ang nasisiguro ko. Nakakakain na kaming 5 ng karne ng tao. Kadiri mang isipin, pero wala eh. Tapos na namin iyong namnamin. Masarap din naman. Wala kang paghambingan. Kakaibang timpla at kakaibang lasa. Lumipas pa ang mga panahon at gumraduate ako ng high school. Tsaka lang nalaman ng aking pamilya na ganun ang nangyari sa amin. Ang masakla pa dito ay sa ibang tao nila nalaman ang tungkol sa aking naranasan. Hanggang dito na lang po ang kwento ko, mga kaswang o Sir Casper. Maraming salamat po sa pagbigay ng buhay sa kwento ko. Muli po, ako po si Boy ng Philippines. Alright.